Tara. Tandaan lang. Ano yung pintilping ko naman? Hi, Mabel. Shout out. Tingnan. Naka-live ka ba, Mabel? Shout out the girl, Mabel. It's your journey, Mabel. Mabel. Init ah. Ma'am, bili na mamang ka, ma'am. Ilan? Manggos? Manggos? Ma'am, bili na. 100 lang. Kwenta. Bili natin. Mangga. Sa gabita jangan naristo ay natatanaw. Sandaan lang oh. Wala ba iba sa ating William Warren Harao. Uy! Welcome, kumusta? Kumusta po my friends? And hi, I like that. Welcome Warren. It's the lemon? No. It's a mango. I give you moderator. William Warren. It's mango, my friend. No, it's not a mango. It's a lemon. It's not a lemon. It's a mango. 67. Derek Mori. Hello. Okay. Yeah, I buy mango. Why? 100 files, my friend. Brianna. Ate. Si Ate. Greeting from Colorado, USA. Oh, from USA, Colorado. Oh, thank you so much, my friend. I appreciate you to hear my live visiting. Thank you so much. I pin your channel. Min channel to, William Warren. Guys, please connect to William Warren. Tanda na, boss. Sa 50. Yes, sir. Okay. Yeah, bibili asin. Boy Kupal, shout out. Hi, Derek Mori, shout out sa'yo, my friend. Hello. Ma'am, bili lang, 100 lang yan, ma'am. If I was there, I would buy 6 mango. Ooh. Naku, malayo ako, my friend eh. William Warren eh. Here in Philippines eh. USA. Oh my goodness. It's very super layo, man. Brianna, shout out. Si Ate Brenda ba ito? Sa'yo ba yung Ate Brenda? Brianna? Ito na. 50 lahat. Uy, thank you. Thank you so much, ha? What is that? Gift? Wow, thank you sa gift. Hi, Derek Mori. Thank you so much, my friend. I give you moderator. Why?
Ribalari. Pre, saan ka? Dito lang. Ribal. Gift. O nga ni... Ikaw balaya. Sorry. Give you moderator, Idoric. Tama ba? Idoric Mori? Tama ba pagkabasa ko? You're welcome. Thank you so much, Idoric Mori. I appreciate your your kindness and blessing. Aba! Hindi ko na yung pinakagwapo kong kaibigan. Pinakagwapong kaibigan na matangkad, mahaba pasyensya. Host, ano benta? Ay, mango po, Kuya Chanak. EI Paris. Ito di mana bang, ito di mana bang ambot sa imo. Nakita ko na ang Chanak. Nakita ko na ang Chanak. Oh, nakita mo na Ate Brenda? Ano tsura? Pogi, no? Si Chanak ay ano yan, pang heartthrob yan. Matangkad, mahaba. Kaso ang putotoy, ganito lang. Chanak, para kang si Mabel, lagi nagsasabi, aba! Okay, I go for my work, walk now. Good. God bless you. And I pray you the best. Oh, sir. Hi, thank you so much. Sir William Warren, thank you so much, my friend. Ano yung pogi naman? Oo, pogi talaga yan. Tampururot dito ako, pero tambay lang mag-assist ako sa mga nagpipintura sa work. Aba, pampururot na mata mo. Pinapaganda. Yung alin, yung mukha mo, hindi na gaganda yan. Ate Pe, sa akin na po, yata natutunan, sabi ni Mabel. Take care, Sir William Warren, Maria P. Manay Brenda, may galaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Aba, Manay Sunny, may galaw shout out, sabi ni Ate Brianna. You are welcome, my friend, and also you're welcome always. And you visit here or my life or tomorrow or another day. Your free time, ha? Warren. William Warren, I appreciate you, my friend. Thank you so much and God bless you and take care always. Take care always and good health. And nice to meet you. Nice to meet you, Warren. Tatay Erwin, shout out. Okay. Or kay Will po, sabi ni Mabel. Ano benta? Mangga nga ni Tatay Erwin, Miguel shoutout po, sabi natin Brenda. EI Paris said hi. Hi po, good morning, sabi ni Jen Conde TV. Conde TV, shoutout. Uy, kumusta? Kumusta ka? Padala mo daw si B-Boy Richard Mabel. Palayo naman nila. Brianna, morning, sabi na kita, Erwin. Brianna, salamat. Guys, check nyo nga yung nakapin, si William channel niya. From USE daw siya eh. Henta lang. Grabe, init. Okay lang po. Si Mabel, naghahanap mangga. Baka nalilin. Tandaan po. Sabi dyan, ma'am. Henta na. Mark, sabi ni Kuya Richard. Aba, Chanak, hindi. Tamsak, salamat. Ang hirap naman itong basahin itong mga pangalan na ito. Ano? Sogi Yanto. Si Yogi Yanto. Asalam. Malaikum Bagdari. Bagong Tapan. Antul. Assalamualaikum, my friend. Sogi Yanto. Si Yogi Yanto. Naglilihi ako. Mangga. Sabi ni Chanak. Aray mo. Ano ka, babae? Hi, Mitch, shout out sa'yo. Say sana, Kuya Chanak, sabi ni Richard.
Assalamualaikum, Soji Yanto. Hello, hello. Thank you so much, my friend. 15 viewers. Please like and share and comment my video, guys. Si Mitch, si Chanak. Mami, sandal lang, te. Magkano lahat to? Sandal niya, tumpok 50 lang yan doon. Matamis po yan, ma'am. Yan, 50 dito sandal. Siumay! Ganda yan. Quality. Ano yan? Tawag yan. Pico. Alam mo naman pag pico, subok na subok, na matibay, matamis, masarap. Matcha lang. Kano lahat dyan? Alingugmug. May nagpapatugtog dito. Pwede, sabi ni Mary Grace. Sanda ng tumpok niyan, Chanak. Chanak, bumili ka na, sabi ni Pe. Sandal lang, sandal. Bili ako. Good morning, bro. Sabi ni Videotor, shout out. Mag-sure ka kasi. Oo, si Pogi mo. Magkano lahat yan? Aba? Tandaan niya isang tumpok nito. Bali ano to? 1, 2, 8. 8, 15, 22, 30, 36. Itong tagi 100. Sa isang daan, magkano yun? 36. Tapos mayroon pa ako dito tag 50. Bali ilang tumpok lang. 4, 9 tumpok. Mga nasa 4,000. Di ba? Malaki, di ba? Kaya nga po atik eh. Richard bro, Miguel Sara, sabi ni Videotor. Bintong Ider, sabi ni Kuya Tatarbe. Shout out tay. Tiyanak, bilhin mo naman ako ng mangga please. Sabi ni Mitch. Aba Mitch, naglilin si Mitch, buntis yan. Says Brenda, Miguel shout out, sabi ni Videotor. Tiyanak, pakyawin mo tapos yung party ko na ibibigay mo, kunin ko next week. Sabi ni Kuya Salisen. Kay Angel, sabi ni Ate Brenda. Sige na ma'am. Ito yung terminal na pa sa bar. Sa Barte? Diyan po sa labasan. Dito na lang po kayo naman, no? Baka maanuhan pa kayo dyan. Palingin ng mga truck mo. Truck? Palingin. Doon po. Bro, Sunny Miguel, shout out. Si Angel, shout out. Ate Brenda Lassie, sabi ni Ate Maria Pay. Videotor Miguel, shout out, sabi ni Brenda Chanak, salamat po, sabi ni Boom B-Boy. Videotor Miguel, shout out tol. Rihanna Boy, Miguel, shout out, sabi ni Isa. Kaya bilhin natin, mangga. Kaya. 100. Doon po. Sa may Susano. Boy, natanggap mo na Gcash? Eh boy, nasabi ni Chanak, natanggap mo na daw yung Gcash niya. Pinadala. Sana all. Boy, di na siya tampo. Oh, wow. Hindi wow. Yung tampo sabi sa'yo. Yes po, Chanak. Tanggap ko na po. Oh? Totoo, nagbigay si Chanak? Kala ko nagbibiro lang. Salamat, Chanak. Kuya B-Boy. Oye, Kuya Chanak, wala pa. Sabi ni Richard.
Tiyanak, sa akin wala pa i-send. Sabi ni Kuya Sani. Send mo Kuya Sani. Oh, Tiyanak, i-send mo kay Kuya Sani yung ano, yung gasolina lang. Palabiro ako host, pero may word of honor ako. Oo naman, alam naman namin. Kaya kaya hapon yan. Dapat lahat. Alam ko yan. Chad, may 500 ka na. Huwag ka nang pumirit, sabi ko sa Bili ko lang. Lang ini. Bili lang ako ulam, sabi ni Ate Brenda. Sige lang, Ate Brenda. Salamat, Chanak, sabi ni Bombi Boy. Brianna, shout out. Video Tour, shout out. Init. Sige na, sandala, tubok. Mami B-Boy, sabi ni Mabra. Boss, bili na boss. Kwenta lang po dito. Matamis yan boss. Pico. Ito 100. Pico yan. Matamis yan. Ito. Mahinog na ito bukas. Ayun, may asin din. Ay, sandaan po. Kwenta lang dito, 50 ko dito. Ay! Dami kasing mga hilaw, kaya siningkwenta ko yung hilaw. Yung mga hinog, pinano ko, 100. Magbigay ka doon sa bukana. Paano pala yun, Tiyanak? Wala man akong grab. Malayo doon. Eh kung pupunta ni Mitch dito, ibigay ko to sa kanya lahat. Tapos bayaran mo na. Mitch, punta na, bilhin na doon ni Tiyanak. Yung maliit na nakuha mong tindera. Wala nang lapit namimili, sabi ni Kuya Sani. Oo nga, natakot. Hindi ko alam kung natakot yung customer o nakakatakot yung mukha yung tindera ko. Layo naman doon, Tiyanak. Oo nga. Ipa-LBC mo, aray mo. Pagdating yan doon, Tiyanak, ano na yon? Lamog-lamog, may galaw sa roho, sabi na Griselda, tandaan lang te. Malalamog yun, Tiyanak. Kuya Mark, sabi ni Mabel. Mark, oy! Princhy, shout out, Princhy. How are my friend? Thank you so much, my friend. I appreciate you visiting here ulit, ha? Masid it. Okay, thank you so much, Masid. Oy, Grace, ba't galit ka? Thank you. Salute you, Richie. Buto na lang. Oo. Tatanim na lang yun. Tiyanak. Pastilan si Tiyanak. What are you selling today? Mango, my friend. Richie. Mango is delicious. Wow. I like that. I like that. You want this? Delicious? Mangoes. Mango. Mark, Joe. Adalakum nga pipit. Anong adalakum pipit? Mango? Yeah, it's mango. 100 only files, my friend Princhy. Ano yun, Tiyanak? Yung alakum nga pipit. Parang ano yun sari.
Guys, please connect to Frenchy, guys. So very so very supportive. Tiyanak, tawa ka, buwangan ka talaga. Parang kalukuhan na naman yan, ha? Parang iba na naman yung salita yun, Tiyanak. 12 viewers at 19 thumbs up, wow. PP is PP mark. Oh, puday. You eat puday, Tiyanak. Tiyanak, you eat puday. You eat puday. Puday. B-boy from Frenchy. Eat puday? Huh? Tiyanak? What can I do you eat puday? You lapad o taba? Frenchy, my friend, hello, sabi ni B-boy. Tyrvin, shout out po. Salamat, tay. Ligo muna ako. Sige, maligo ka na. Marami ka ng libag. Iligo mo na yan. Ano itong GTSY? B-boy. Ma'am Criselda, aba, puday daw. Di ba yun ang gusto mo? Favorites mo yan, favorites. Dan dikit, mabal, sabi ni Videotor. Thank you, Videotor. Tandaan lang, te. May 50. Dan dikit mabal, sabi ni Videotor. Paano na rin akong benta pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Matulog na ako. Aba, sige, good night. Nag-aantay pa si girl sa kama. Sana all. Sige. Hi, Karen. That's enough for buy duster. Duster? Why duster? Good night, Tiyanak. Sige lang, Tiyanak. Sabi ni Maria. Good night, Tiyanak. Sleep well. Sweet dream. Pili natin. Sana all nag-aantay sa kama. Yes po. Abo? Magalang. Nag-live ka ba kanina, Tiyanak? Live ka ba? Ano ba oras dyan? Alas 12 na ba dyan sa inyo, Tiyanak? Kasi nga, pagod pa siya. Pagod pa ba? Pero pag nagla-live ka naman, wala naman kami nakikita sa kama mong babae. Ayaw ko na mag-live. Tinamad ka na naman. Ayaw mo lang kami 10, 12, 10 PM na. 10 PM na ba yan? Naka-live siya ng aga. Wala nga. Galit. Galit ka? Galit ka ba, Tiyanak? Kahit ayaw mo na mag-live. Naatake na naman ng ano niya. Baliwala na naman kay Tiyanak yung ano. Kung alam mo kung si Tiyanak ay porsigido sa YouTube yan. Matagal na sumasahod yan. Baliwala lang naman kay Tiyanak yung ano. Magkano lang sinasahod sa YouTube? Baka $100 ka. Nasa 6,000 or 5,000 ganun. Eh sinasahod niyang buwan-buwan. Milyon-milyon. Yung babae na kasama ko sa kama, stop toy. Stop toy ba?
Kala, ay hindi mo maano yan. Wala naman kasi akong kasama sa bahay. Ha? Totoo, wala kang kasama sa bahay? Wala kang, wala kang makita kama ang babae. Pa kaya? Good morning, idol. Ay, Eugene, shout out. Thank you so much, Eugene. Saldal, Harang, thank you so much. Sending support, salamat. Eugene, ano iba? Walang kasama. Ba't tag-iisa ka lang sa buhay? Nasaan yung pamilya mo, Tiyanang? Nasa Pilipinas ba? Ba't ang hilig mo ba't ang ano mo, ang nagsusulo ka lang sa buhay? Eh, kung sa tutusin, kung sa pera man ang pag-uusapan at financial or sa mga material na bagay, mayroon ka naman. May nakita akong babae kaso malayo siya. Aray mo, wala kang kasama. Kasama ni Tiyanak sa bahay niya, gitara lang. Family ko nasa Acacia Tree. Aray mo. Acacia Tree. Kapre ka nga pala. Hindi naman. Kapre ka pala, Tiyanak, no? Cesar Vlog, shout out. Thumbs up club, salamat. Miguel, shout out. Maria Pay, sabi ni Eugene. Eugene Ray Villanueva, salamat brother. Ma'am, 50 lang dyan, ma'am. Kasandaan. Parang di... Aba! Binta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 800 na rin ako. 650. Ay, 900 na pala. Naka 900 na pala akong benta. Mark Jo, bili ako. Sige ba? Ikaw pa ba? Pag bumili ka sa akin, Tiyanak, thank you so much. AJ Gabina, shout out. Ipadala mo sa Bukana. Itong lahat, ipapadala ko. Ano kayo ipadala to? Babayad ako nun ng oo. Sige. Gusto mo, dalhin ko pa ron. Bigyan mo kong pamasahe. Hoy, Tiyanak, bukod sa bibili mo yung paninda ko, bigyan mo kong pamasahe, balikan. May dadalhin ko to doon sa Bukana. LBC. Hindi. Ba't di pa LBC pa? Pag pina-LBC mo to, matudurog to. Dalhin ko tong Bukana. Bigyan mo kong pamasahe. Minutes. Aliba, shout out. Shout out Aliba. Like 23 morning. Salamat sa palike. Video Tortal. Salamat tal. Madami naghahangad na kumain mangga doon. Padala mo sa akin, hey, sabi ni Aliba. Thumbs up club, salamat. Ha, isang buwan muna yan bago ma-deliver. Oo, lamog-lamog yan, Tiyanak. 20. Asin! Asin! Yan yung magsitingin eh. Gusto nyo, bintahan ng bintahan. Almar Yahoo. Ano ba sila? Hello everyone. Good morning. Love brother from starting. Hoy, thank you Patwar. Hello Patwar. How are you? How are you my friend? Magkano pamasahe papunta ang Bukana? Mayroon ng mga 300 yata. Pagbalikan, mga nasa 600 ganun.
Tapos kanina ito ibibigay kay Mabel. Tiyanak. Malayo-layo lang yung bukana eh. Malayo yun. Good morning, Patwar. May galaw shout out, Patwar. Sabi ni Eugene. Then connect. Frenchy. Thank you. Salamat, Bidjodor. Patwar, thank you so much for it, brother. Guys, pin lang natin to si Patwar. Patwar, today's heating day. Yeah. Super heat. Kung gusto mong pumunta, ibigay mo doon kay Mabel. Gusto mong pumunta, ibigay mo doon kay Mabel. Eh kung bibilin mo nga, pupunta ako doon. Dadalhin ko talaga to. Malayo nga lang yun. Naabutan ako doon ng mga ilang oras sa biyahe. Malayo yun eh. Hassle talaga yun kasi mag-aano pa eh. Magbabas ng papuntang Buendia. Punta pa ng Buendia. Malayo yun. Go Mark, ibalot mo na yan lahat. Dadalhin sa Bukana. Oy, Mabel. Dalhin mo nga dito aeroplano mo. Hi Eugene, shout out. Landikit, Frenchy. Thumbs up po, sabi ni Joseph. Supar. Joseph Supar, thank you so much. Oy, sir! Nandito yung ating sir na pastor. Sending support, Joseph, sabi ni Eugene. Thumbs up po. Salamat po si Sir Joseph. Guys, si Sir Joseph po, Supar, ay isang teacher at isa pong pastor. Sana igalangin natin. Magandang yan. Malaki ang kanyang channel. Sir Joseph, thank you so much, Sir Joseph. Magandang umaga po sa iyo. Ito po, nagtitinda po ako sa bangkita, Sir Joseph. Isa po ang vendor. Illegal vendor. Good morning, Joseph. Ang tanong kung papayagan ako ni Pe, pumuntang Bukana. Panay paypay mo, super init ba? Opo, ali ba? Sobra. Mainit po talaga. Mango, yeah, it's a mango, Patwar. Mainit po dito, ali ba? Palingki eh. Tsaka yung araw, tirik. Medyo nga, buti nga ngayon, lumimlim na, kumilimlim. Patwar, hello. Joseph. Mag-iwan lang po ng bakas, babalikan ko, sabi ni Joseph. Sige, Sir Joseph. Maraming salamat, Sir Joseph. Sige na, sandaan na, ma'am. Host, nag-meet kami ni Pukwang. Ano may ko? Nawala na si Tiyanak eh. Wait. What time? Huh? Pico. What time? Time is Philippines time 10:22. Philippine time. Patwar. Ingat po, host. Pagpalain po ng iyong business. Thank you po, Sir Joseph. Oo naman po, Sir Joseph. Always naman po tayo pinagpapalain. At always tayo pray kay God. Tuwing nag-ano tayo. Titinda. Si God ang ating sandata. At siyempre, hindi lang yun. Kailangan natin gawa ng paraan. Sipag at tiyaga, ang puhunan. Bonus na ang kapugian. Kung wala ka nun, ikaw ay talo. Sipag at tiyaga, puhunan ng bonus na ang puhunan.
sipag at tiyaga, diskarte ang puhunan, bonus ng kapugian. Kung wala ka nun, kay talo. Greeting kuya, how are you doing? It's selling a mango. Ansumana, Smart Farm, hello. How are you? Pakistan, 7:20 a.m. Ah, it's 17 a.m. in Pakistan. Oh, all right. You're a Pakistan, Patwar TV. Hello, hello, my friend. Thank you so much. Philippines here in 10:22 a.m. Ah, parang lang. AM sa kanila 7. Pero nauuna pala ang Pilipinas ng ilang oras. Ilang oras ba? 8, 9, 10. 3 hours. Pagitan. 3 hours ang agwat. Dan connect Aliba, sabi ni Vegetor. How are you doing? Ansumana, sararaw. Okay. Thank you so much, my friend. Thank you so much, my friend Patwar. Guys, please connect to Patwar TV, super tip friend from Pakistan. Ano ang work mo Ano ba ang English ng What is your work, Patwar TV? You a businessman? Yes. What is your work, Patwar TV? It's your a businessman guy or employer? Or the owner of business? What is your work, my friend Patwar? Ma'am Criselda, salamat. Video to shout out. Si agent. Oh, okay. Si agent. Like police? Si agent? Correct me if I'm wrong, ha? Boss, sandan lang, boss. Ang tamis, boss. Pinta rin sa wakas, thank you lang. Naganda naman ako, di ba? Naganda ako, di ba? Work at medical. Ah, okay. Done. Connect, Patwar, sabi ni Vigitor. Thank you so much, brother Vigitor. Medical, okay. Wow, mango. Kulang, shout out. Yes, it's a mango kulang. Di muna ako nag-repolyo, tsaka repolyo kasi matumal ang repolyo. Nai-stack ang aking pera. Puhunan, nagagastos-gastos lang. Dito, maubos ko man itong 3 kain. At least, sigurado ako dito mga 1,000. Maubos ko yung 3 kain na mangga. Sigurado may 1,000 ako. Gagawin kong mango float, yes. Oo, masarap yung mango float. Ano to eh? Pico. Visitor, hello and goodbye. Aray mo. English pa more. Yes, Ma'am Criselda. I try to speak English. Kasi hindi lahat ng bisita natin ay Tagalog. English speaking. Hindi naman perfect ang ating English, but I'm okay and I am proud to be a Filipino guy. Filipino guy. Yes, ko lang migalaw sa rahat. Buti pa si Videotor, loyal. Aray, sana all. Nako po, goodbye agad. Matamis ba yan, host? Oo, mas matamis pa yan sa mo. Mas matamis pa yan sa asukal. Sabi ko nga sa'yo, pag natikmo mo yung manggang paninda ko ay baka hindi ka na umuwi ng Canada, Tiyanak. Dito ka na sa Pilipinas manirahan. But, paniki. Sis Criselda, sabi ko lang, oy, you, sino to? For you?
Shout out, Lods. Shout out sa'yo. For you. For you, ano yan? For you, Cub. Dan, salamat sa Dan. Na-try mo na magtanim ng palay, Mark. Palay ng... Oo naman. Dati probinsyano ako, ano ko lang. But lumaki ako sa probinsya. Nagtatanim ako. Ang trabaho ko doon dati sa probinsya. Pag umuwi ako, makikita mo, papakita ko sa iyo yung lugar namin doon. Pag nakauwi ako. Sa August 14. Pag nakauwi ako ng August 14, pakita ko sa iyo pinagagagawa ko doon sa probinsya. Yeah. Yeah. Yes ko lang, loyal, Sprite Coke, aray ko. Mas matamis ba yan kaysa magmahal ko kay girl? Oo naman. Ito. Kaya may tanong ako, sabi ni ko lang. Ay, Jutor Channel, shoutout. Anong tanong mo ko lang? Sasagutin ko. Nagtanim din ako palay. Oo, nagtatanim din ako ng palay, church ko lang. Trabaho ko doon dati sa probinsya. Nag-aaral ako, nagtatanim ng palay. Tapos pag Sabado Linggo, nagpipidikab ako. Tapos mga trabaho pwedeng pag ano ng balon ba, yung balon, puhukay para maging balon. Sa probinsya mo, Lods? Ano po ako? Ito ang mga balon. Balon. Alugan ba? Oo. Probinsya ko Leyte, Tolosa Leyte ako, For you. Video tour. Like, subscribe, connect your channel. Thank you, Patwar, to connect to video tour. Pag asawa mo, support, isusuli mo ba o papatuli mo? Sabi ni Kulang. Kulang ka? Kulang, ako din. Nagtatanim din palay, sabi ni Chana. Police. MBI. Ropam, may banting. Shout out. Walang ano ng police MBI. Anong kalay mo sa amin? CIDD. CIDG. Wow, ah. Ropam, may banting, tagot ka ba sa mga yon? MBI. Okay. Yeah. Everyone, good morning. I love you all the best. Sabi ni Patwar. Anong klaseng tanong yan ko lang? Sabi ni Maria P. Tiyanak, ayaw ko na ulitin magtanim isang linggo akong haplas. Sakli ko no? Tiyanak, kulang no? Masakit yan dito sa balakang eh. Thank you, Patwar. Sabi ni Videotor. Sagutin mo pe. Tanong ko. Sabi ni Kulang. Sino yan si Ropa? Ay, iwan ko. Ay. Okay, going. Thank you, Patwar. Maganda talaga magtanim ng palay, tiyanak. Ang problema lang, masakit talaga sa likod. Ambot sa imo ko lang, sabi ni Maria P. Sarap haplusin mga kuhol sa palayan. Yes. Ipagtanim mo ko, palay ko lang after this massage kita. Aba, sana all. O simula nang sinubukan ko, inubos ko na kainin. Ayaw ko sayangin. Simula nang sinubukan ko, inuubos ko na kainin. Ayaw ko nang sayangin. Project, shout out. Project, shout out na ko lang. Kaya nga sabi nila, magtanim ng di biro. Sabi ni Maria. Yeah. Very chart, Kuya Project. Sabi ni Maria Grace ko lang. Ano pe? Isasoli mo ba si Mark o ipapatuli mo? Tantado. Tado. Bro, Project. Sabi ni Maria Pay. Sabi ni Project. Sis Grace Migalaw sa Videotor. Bro, Videotor. Sabi ni Project. Ano daw? Sabi ni Robin. Project Boom. Megalaw shoutout, Videotor. Sabi ni Mary Grace. Madam B-Boy Boom. Sabi ni Project. Ate Carcelda. Naka-corona si Ate Carcelda. Number 1 pa. Grace Sharon.
Good morning, Richard. Richard PWD. Sabi ni Eugene Ribiaga. Jotor, shout out. Miguel, shout out. Richard, Miguel, shout out. Sabi ni Eugene. Jotor, maraming salamat, Jotor. Kulang din naman support si Mark. Buisit kayong dalawang mamay na. Good morning, kulang. Sabi ni Eugene. Magbihib na nga ako. Sabi tsura mo magbihib. Good morning, project. Sabi ni Eugene. Bombi boy, salamat. Jotor, Eugene. Maria pe ang mga tanim ay di biro. Tama ka. Pero kapag nagtanim sa iba at namunga, patay sa 9 months. Iba ng klase yan. Ibang pagtanim yan. Hello, kulang, sabi ni Eugene. Ibang tanim yon, sabi ni Maria Pay. Oo, ibang tanim yan. Delikado yun. Kulang supot o baog, sabi ni Video to. Masipag ako magtanim, Mark, kaya ang gusto ko magaling magdilig. Hoy, ano, tiyanak, ihiyan mo nga yan si Kulang. Makilan Orlando CIDG. Ano yun? Ano yan, ropa? Ropa? May banting. Ano yung pinag-ano mo? CIDG. Anong kala mo dito sa mga nasa, ano, mga adik? Kasi naano po yung Davao. Wala kang labot dyan, ropa. Hiyad nyo nga yan. Ano ang kwenta yung may banting nga. Ayaw natin ng ganyan. Ayaw, boss, mabait ako, sabi ni Tiyanak. Guys, pa-hide ako sa ropa may banting. Sino makapag-hide, may piso. Bilis, paunahan kayo. Puro si IDG, akala mo dito mga adik. Para sa iyo yan. Happy Tuesday to Kabarkadas, Davao. Pag-hide niya yung ropa may banting. Suyo. Wala namang ano yan. Ayun. Salamat. Bombi boys, thank you Sangkay. Ayan, hindi ka na makapag-comment. Padabaw-dabaw ka pa nalalaman. Hoy, di kami politika. Wala ditong politika. Wala kami alam sa pakialam sa politika mo. Manahimik ka dyan. Ayaw ko sa earth, sabi ni Kulang. Video tour. Salamat Sangkay sa pag-hide. Padabaw ka nalalaman. Kabus, Sangay, shout out. Kabarkadas, shout out. Si Kabarkadas pogi ito sa personal. O sa ano? Sa personal siguro. Kasi nakikita ko na sa live yan eh. Kabus boom. Cutie, shout out. Walang. Cutie, shout out. Cutie. Megalaw, shout out. Ay, Cutie, shout out. Kumusta? Boom, B-boy, Megalaw, shout out. B-boy, love you. Sabi ni Kulang. Guys, pa-thumbs up naman ako. Pa-like naman ako kay, ano, kay Patwar TV. Pa-subscribe. Sino ba yung next natin dito? Parang nawala na si Patwar. Si Kulang na lang para magagan. Ay, si Videotor muna pala. Ay, shit. Videotor muna tayo, guys, ha. Yan, guys. Pinalitan natin Patwar TV from Pakistan. Dito na naman tayo sa Pilipinas. Tapos na tayo sa mga ibang bansa. Tapos na tayo dun sa UAE at sa Pakistan. Walang Kabsat, Miguel shout out, sabi ni Cutie. Contenya. Uy, ano na ako, mag-isang oras na ako. B-boy, sabi ni Kabos, unsubscribe na video tour, sabi ni Kulang aray ko. Sama ng ugali.
Kuya Richard, hi ulit. Sabi ni Cutie. Video tour. Ay, sangkay ka boss. Salamat. Alan. Hoy, bibili asin! Kaya mo siya ito, ba? Ayaw nila magsibin. Kuya Richard, hi ulit. Video tour. Kabus, Miguelaw, sarap. Sabi ni Cutie ko lang. Sabi ni Video. Ate Margie, shout out. Salamat sa pagkaway-kaway. Video tour, shout out. 2 hours lang ako magla-live guys ha. Pero nakaano na ako 51 minutes na tayo guys. Salamat po sa inyo. Kaya nang wala. Wait lang guys ha. Anin ko lang ito. Malaki ito. Yeah. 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 Hindi ka nagsabi. Tingnan. Ha? Ano ka dyan? Bili na ma'am. Ng ano? Taba. Kaya bili na, sandaan lang po dito. Sige lang. Mabil, my sleeping beauty. Sabi ko lang. Ito kay Cristo. Tama? Yun. Ito naman yung iniwan ka. Sabi ko, dali niya yung... Padala na lang kay Cristo. Ay, sandaan lang po, sandaan. Patamis. Ang sabi namin tayo. Kulang, hello po. Sabi ni Mabel. Ngayon lang dumating. Sabi ko, katapos bilang tayo. Oo, kasi ay... Kamu kanya yan ha. Ako lang namin yan. 10 viewers, thank you. 30 thumbs up. Nagbili ako niya kasi kasama ko yung ate ko. Maulan pa rin dito. Mabuti nga maulan dyan. Ito, napakainit. Saan ka ba kulang? Hong Kong? Siyempre, lady, maayong buntag po. Hoy, maayong buntag sa'yo. Kwenta lang doon, sir. Tuwa na po unang ko nito. May 1,000 na ako. 1,100 na lang ako dito. Pag bumili si Tiyanak ng halagang 2,000 o lahat to, pakyaw, paldo. Ma'am, 50 lang doon. Si Tiyanak puro tanong, hindi naman pala bibili. Bibili yan. Iwan ko doon sa tao na yon. Ang nasaan na, nawala bigla. Para tulog na. Tandaan po dito, ma'am. Yan 50. Sini... Ano po yan? Indian antaw na? Pico. Na. O, 90 na lang. Mas masarap yung ganyan nga, hindi siya... Wala tayong ano, Ken. Wala kahit wala. Walang Ken.
Missing you, shout out. Ate Marna, shout out. Marna Alcantara, shout out po. Miguel sir, everyone. Maria P, may chat ako. Sabi ni user. Kulang, sabi ni Ate Marna. Dan like, igso on. Simple Lady, min channel po yan. Kasi kung min channel po yan, may yung itang moderator. Okay. B-boy, sabi ni Ate Marna, Alcantara, Ate Marna. Shout out, sabi ni Kulang. Guys, yung nakapin po, pasuyo naman po. Naguhugas ako, sabi ni Maria Faye. Pasuyo ako sa nakapin kay Videotor. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Yung mga bagong pasag po, pasuyo po. Suyo sa nakapin. Babalikan kayo niya, napaka-supportive yan. Team boom yan. Moderate na spam. Yan, may moderator ka na Ay, madam, kulang shout po. Shout Mark, sabi ni Tita. Oy, Tita Mami, kumusta? Ganda ba? Ganyan, malinis. Yun lang Oh, Joel Ladera, shout out. Minit. Ano lang gawa sa iba, no? Ikot lang tayo ng spot. Medyo masyado mainit. Salamat po sa panty, sa blue, kuya. Salamat. Welcome din sa'yo. Simple Lady. Joel, hello. Sabi ni Tita Mami. Anak, na-report ko na kahapon yung gumamit ng account ni Mark Joe. Naka-video ako nun. Report ko din yun, Tita Mami. Kasi medyo hindi magandang ginagawa niya. Gumagamit siya ng mga Guys, mag-iingat po kayo ha. Meron po yung mga tao dyan na gumagamit ng ninja account na min channel mo sa YouTube. Ginagamit nilang fake account. Tapos iniikot-ikot nila sa ibang mga nagla-live. Mamaya, mayroon sa inyo, halimbawa, pangalan ko Mark Joaray TV. Mamaya, pumasok sa live nyo. Tapos, check nyo po, ang unahin nyo muna po, wag muna kayo magagalit doon sa, halimbawa, pangalan ko, Mark Joaray TV, ginagamit ng ibang tao. I-check nyo muna po yung mismong logo at yung channel kung totoong sa akin. Kasi mayroong pong gumagamit ng pangalan ko ay ginagamit pang paninira ba? Naninirang puri ba? Para masiraan lang po. Kaya mag-ingat po kayo.
Sa mga gumagamit ng mga ano dyan, mga fake account at yung mga ano dyan na nagtatangkang sirain yung channel mo. Mag-ingat po kayo kasi mayroon po sa akin din pumasok na Kuya Aw. Pinagmumura ako. Pag-check ko ng channel, hindi pala kay Kuya Aw yun. Fake account pala. Kaya mag-ingat po kayo ha. Kaya nandyan lang yan lahat yung mga ano. Ma'am, sandal lang yan ma'am. Tamis yan ma'am. Pico. Ano lang yan. Mayroon lang may bumibili minsan sa papakyaw ang paninda. Thank you, madam. Add mo, mi guys, sabi Shakshing Gurong. Shakshing Gurong, shoutout. Pati nanay ko, dinadamay niya kapal ng mukha. Mango, yes, sa Mango Shakshing. So, hindi ikaw ang nandoon kay Mary Grace kahapon. Hindi ako yun, Sandy. Sandy, hindi ako yun yung gumagamit ng ganun magmumura. Hindi nyo ako makikita. Halimbawa, Sandy, pag may once na may pumasok sa ibang live, i-check nyo agad yung mismong channel. Hindi ako gumawa ng isa lang ang channel ko. Ito lang Mark Joray TV. Ito lang yun. At pakikita nyo yan kung yung mismong channel ko yan, lalagyan ko yan ng video ko. Pag walang video yon, logo lang na ginamit. Kasi kaya nilang kunin yung logo at yung pangalan mo kayang gamitin. Kaya mag-iingat po kayo. Hindi ako nagmumura agad ng pag pumasok ako sa live, mumurahin ko, lalight-lighting ko yung ano, light-lighting ko yung naka-live. Hindi po ako ganun. Kahit may sama, halimbawa, may hindi ako kalitan akong kaibigan, hindi ako nagaganon agad. Hindi ako nagaganon. Return me. Oy, may ganyan mo dire sa king. Kaya mag-ingat po kayo, dalawang Mark Waray nandun kahapon eh. Oo nga, gumagaya nga po, Sandy. Ginagaya yung channel ko. Yung pangalan ng channel ko at yung logo ko ginagamit niya. Kaya mag-iingat po kayo. Hindi ako magagawa. Pag gumawa ako ng channel ko, isa lang. Mark Waray TV, isa lang yan. Yung Mark Waray TV, isa lang din yan. May mga video yan. Pag walang video yan, fake account yun. Kaya yan ang tandaan nyo. Kasi sa kay Grace, marami talagang gumagamit. May gumamit nga doon na kay Bornok. Ginagamit din ang pangalan. Bornok Bautista. Ginagamit niya. Yung may Grace Francisco. Tony ba? Yan, ginagamit niya. Main channel yun, tapos ginagamit yung profile. At sa akin talaga malala. Main channel ko na, tapos logo ko pa. Kaya paki-report na lang pag umulit yun. Okay. Salamat, Sandy. Hindi ako maggaganon, hindi ako nagmumura sa, lalo kay Grace. Ba't ko mumura si Grace? Inaasar ko lang yan, pero hindi ako nanlalait ng kanyang magulang. Si Grace nga nagsabi sa akin at si Mpe, na may gumagamit ng main channel mo. O yung main channel mo ginagaya. Hindi ako maggaganon. Kaya huwag kayo mag-alala. Sa lahat po ng mga taong may galit kay Grace at gumagamit kayo ng pangalan ng ibang channel, alam nyo na po ang kahinatnan nyo po niyan. Yung ginagawa nyo sa tao na hindi maganda, yung panlalait, may balik po sa inyo yan, tandaan nyo. Lahat po ng gumagawa ng katulukuhan sa kapwa mo tao, may balik yan. Kaya hintayin mo lang kasi ang balik yun sa iyo mas malala. Ang ginagawa mo. Hanggang ngayon hindi ka pa naniniwala kasi hindi pa nangyayari sa iyo yun. Pero once na mangyari sa iyo yun, yung pinagsasabi mo, ikaw din ang mag-sacrifice sa buhay mo. Naka-live ka, Mabel. Okay lang yan, naka-live sa kay Grace, no problem. Pasyalan nyo lang si Mabel pag nag-live siya. Huwag kayo mag-ano. Walang problema yan. Gulat ako bakit wala sa jacket si Mark, ang mali niya. Sabi niya, second account daw niya. Yun. Yung mga jacket na yun, ang mini Mark yun, walang jacket. Yung basher. Kaya wag kayo maniwala doon.
Warrior Prayer, shout out. Yan, nandun yan si Sir Big Pines Word kahapon sa live ni Sangkay Grace. Pag once po may pumasok sa inyo na ganun, lalo't pag malapit kay Grace, nag-aano po talaga sila, gumagawa siya ng ng account na fake accounts. Sana yung susunod na mangyayari sa iyo, yung ginagawa mo sa tao kay Grace, wag sana bumalik sa iyo, no? Kasi talagang kung talagang pambubuli lang naman ang gagawin, kung matapang ka, hindi ka gagamit ng fake account. Gumawa ka ng main channel mo. Yun ay panglaban. Hindi yung banat ka ng banat, duka, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw sa live ni Grace, tapos hindi mo naman ginagamit yung main channel mo. Napakapangit naman yun. Grabe yung mga words niya. Bro Mark, halos ng mga high blood at maiyak si Grace. Oo, totoo. Sabi ko nga sa kay Grace. Hindi ko muna yun hinahit. Pero nung dinamay na yung nanay ni Grace, sabi niya ganyan. Ay, kung ako lang, okay lang sa akin. Kung akong bibira-birahin niya. Kasi kakaya ko naman siyang anuhin. Kasi, ba't ako magagalit? Hindi naman totoo. Sabihin niya sa akin, hampas daw pa raw ako. Mga paninda ko daw, pang basura. Halika rito. Sabi ko nga sa kanya, halika rito, sasampaling kita ng pera. Wala akong pera. Ako ako lang yung kayang-kaya niya. Okay lang ako. Yung pintasan niya, pero wag niya anday damay pamilya ko. Oo, totoo yun. Ano na yun? Masyado ng yun. Masyado ng nakakapang lait na yun. Good morning, sabi ni Kaonesha. Hi, Bishi, shout out. Zelda, shout out. Tawa ka ng tawa ka. Once na makilala ko lang po talaga na kung sino yung basher, kakilala man namin o hindi. Tang-ina nyo talaga. Tingnan nyo lang. Oo, yan ang masasabi ko siya. Tang-ina nyo. Lahat ng kakilala namin gumagawa ng fake account. Ang tatapang nyo lang pag nasa likod kayo ng fake account. Pero labas nyo yung main channel nyo. Doon nyo kami subukan. Hindi yung susubok kayo ng gagamit kayong kapangalan ko, kapangalan ni Grace. Tapos yun lang iyaano, tapos lalait-laitin yung tao. Gamitin nyo yung main channel nyo kung gusto matapang kayo. Hindi yung kasuhan ko, huwag siyang papahuli sa akin. Tandaan nyo yung gumagamit ng fake account, mga nandyan. Alam ko kakilala natin yan. Nasa atin lang yan, nasa paligid lang natin yan. Alam nila ang paninira, yung ginagawa nila. Masaya sila kasi siyempre, si Grace nagla-live. Tapos gagamit, duwag yun. Totoo yun. For you. Napakaduwag yun. Pag ako nang babash, pag ako may galit sa tao, pag halimbawa nagko-comment ako ng mismo kong account. Bakit? Nagbibigay ako opinion. Pero hindi ko linalait yung, halimbawa, sa Facebook, sa mga YouTube, nagko-comment ako dyan ng mismo kong account. Hindi ako gumagamit ng fake account. Mga trolls ba? Ng mga account. Hindi ako gumagamit niyan. Gusto ko yung mismo kong Kahit anong sabihin mo doon, basta hindi mo lalaitin ang magulang ng yung nagpanganak, yung nagluwal sa'yo sa mundong ito. Huwag mong lalait-laitin yun kasi yun ang nagluwal sa'yo. Kahit anong mangyari, nanay mo pa rin yun. Kahit anong kasi ang bunganga nitong lintik na to, yung basher ni Grace, may pagkano may pagka-ala-demonyo Walang may galaw siya, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, sabi ni ko lang. Ate Melody, shout out. Oo, may gumagamit ng account ko. Gumaya ng account ko, channel ko. Tapos, yung mismo pang logo, ginamit niya. Tapos, hindi natin kasi matitrace yun hanggat di natin alam yung mga diskarte sana. Puso nyo. Walang puso. Huwag kang dyan. Griselda. Walang puso. Basta once na may isa sa inyo dyan, tingnan nyo. Sisirain namin channel nyo. Pag once na isa sa inyo, may sa amin, malaman namin kung sino sa inyo. Tingnan nyo lang. Masaya kayo kasi kaya nambubuli kayo sa tao. Masaya kayo. Nambubuli kayo. Pero, tandaan nyo, pag once na malaman namin na ikaw yun, kung kayo yun, magkasiraan na lang tayo ng channel. Wala tayong karapatan manghusga sa ating kapwa. Totoo yun. Alam mo, for you, kahapon si Grace, sabihan pa naman yung nanay mong pukpuk, bayaran.
Nagpapagamit sa mga halimaw yan. Normal pa ba ng tao yun sabihin? O sana lang kung yung ikaw lang, ako, halimbawa ako, tinitira sa live ko, pero hindi sinasama yung pamilya ko, ibang usapan mo. Pag sinama mo na pamilya mo, lalo't nanay mo, ibang usapan mo. At ng nanay, huwag nyo respetuhin nyo naman kasi siya, may magulang din yun, pero yung ganong pananalita niya, bastos. Inggit po kasi yun, insecurities po, sabi ni Brother Pryor. Oo, inggit siya na hindi niya tanggap na bakit tayo mga small YouTuber na kung nakakasahod. Isa kasi, dukha, sabi pa niya, dukha daw, patay gutom. Si conforme lang patay gutom sa atin. Sabi pa naman sa akin, sinabihan pa naman ako, yan si Mark, kung hindi magtitinda yan, magugutom yan. Lintik na yun. Ikaw na mayaman. Ano ka ba? Rich man? Kuya langga, palangga. Di mundo yun. Oo, totoo yun for you. Ano talaga yun? Walang hiya talagang tao. Alam ko, malalaman yan, lalabas din ang katotohanan yan kung sino yung basher ni Grace. Kay Grace lang lagi yan na na mainit ang ulo. Kaya nung pinagtanggol ko lang si Grace, sa akin bumaling, sa akin bumibira. Ako binibira naman ulit. Pinupuntahan ako sa live ko, minimura-mura ko. Once na pumasok yan, tinanong, malaman namang namin. Ayusan ko muna pamangkin ko. Sige lang, Sangay Grace. Mr. Lexi Montero, channel, salaw. Ang lakas ng loob niya mang ganun. Ginagamit pa yung pangalan ko, tas logo ko. Wow. Sana all. Basta malaman lang namin kung sino yung panay bira kay Grace. Kasi ang madalas nila birahin si Grace eh. Si Grace lang, tuwing live ni Grace yan, nandun yan, ilang beses na yan, isa lang yun yung mga gumagamit na si si Mary Grace Francisco na pick account, tapos ang akin, pick account din, tapos yung Butchog, pick account din. Marami ang gumagamit yan, pero iisang tao lang yan na gumagamit na yan. Yung Tuniba din, yung Tuniba na account, na pick account, ginamit niya rin pambash kay Grace. Malaki galit siya sa akin yung basher ko. Ihanda mo sarili mo kapag nahuli kita. Oo, pag nahuli talaga namin yan, tingnan mo. Wasak talaga channel mo, tingnan mo sa amin. Pag nandiyan kasi, wag nyo na muna isako para ma-edit. Edit natin sa kung sino. Dikitan natin kung sino yan. Hayaan mo lang, Lods. Isa-Diyos mo na lang. Oo nga eh. Ako nga, hindi ko na hindi na ako pumapatol gano sa mga basher. Walang magawa yan. Hindi na ako namamatol sa mga basher ganyan. Tulad dati, pinapatulang ko lang. Kaso lang, nakakaawa lang kasi. Pag si Grace ang binabanatan, tapos, kami nung ako, yung binabanatan about sa akin, kahit yung mama ko, binanatan niya, patay, bayarin, sabi niya sa akin, yung mama ko, sabi ko, mama ko, patay na. Gusto mong sunduin ka? Nanahimik siya, hindi na ako binira. Siguro baka nangalabot yun kasi ikaw pa naman, patay magulang mo, gaganong-ganonin. Sabi ko sa kanya, gusto mong sunduin ka ng mama ko? Kasi alam ko, patay ng mama ko, gusto mo sunduin ka niya? Hindi siya nag-comment na. Natakot siguro, kaya binira niya si Grace naman. Binira ng binira. Kasi binabalagbag ko lang ng mga sagot niya eh. Binibira din ni Maria eh. Kaya andyan lang yan. Magsisisi rin yan sa huli, tingnan mo. Gumamit pa siya ng basta marami pang account. Basta alam natin sa sarili natin. For you. Alam natin sa sarili natin na wala tayong inaapakang tao. Yun ang pinaka-the best doon. Views din sila. Views nga sila. Ang kaso lang, ang pangit lang kasi. Okay naman sana kung sa magko-comment ng hindi kaya-aya. Kumpara lang sa'yo. Kaso lang, dinadamay ang magulang mo. Dinadamay ang pamilya mo. Masama. Ayun naman pangit doon.
Sabi ko nga, mahirap yung pag gamitin niya sa mga kikilalang vlogger, ipanira doon. Nakakaano yun, nakaka-opito yun. Bala de Alvarez, shout out. 16 viewers at 41 thumbs up. So what's babalik din sa kanila ang karma. Totoo yun, babalik talaga yun. Alam mo, pag gumawa ka ng sa tao na ganyan, ginagawa mo, sa'yo ang balik yan. Mas malala ang balik sa'yo. Magsisisi talaga siya. Magsisisi talaga siya sa bandang huli. Pag ganyan ang ganun. Kilala kayo, isa lang yun. Ang importante, wala kang ginawang malinis. Ginawa malinis, yes, ipa-Lord mo na lang. Diyos mga sinasala. Ulan naman. Hindi nga talaga maganda yun. Sana di magbago ang ating pag-ibig. Boss, sandal lang dyan. Ito 50. Pili na po. Kay Katana, shout out. Ganun talaga ang basher, tol, Mark. Kung anong yung kahinatnan ng tao, yun ang titirahin para makapagpanakit ng damdamin ng iba. Kaya pag nasa social media tayo, kailangan na tibayan ang dibdib. Yes, totoo yan. Alam ko naman yung Katano. Tol Alex, mega love shout out. Alam ko naman yan. Kasi ang social media, pag pinasok natin yan, talagang kailangan natin ng tibay at loob. Pero wag lang talaga siya magpahuli. Katano, Tol Katano, mega love shout out, sabi ni Alex. Wag natin sayangin ang buhay natin sa mga taong walang kaluluwa. Yes, for you. Security ba to? Yung for you. Robin, mega love shout out, boss, sabi ni Katano. Loy, simple lady. Sabi ni ko lang, for you, mega love shout out, sabi ni Katano. Sabi niya, Ate Brenda, sigurado boring ang love life niya. Totoo, ma'am. Sino to? Stalker ko? O lang? Katano, morning, sabi ni Ervin. Sis Criselda, kulang, magalaw shout out. Nawala si Bijutor. Pin ko nga to si kulang. Simply Ann, dating kong name. Simply Ann. Ay, ikaw pala si Ay, hindi pala. Si Simply May pala yung isa. Siyempre, lady, stalker ko. Sabi ni Kulang. Si Kaonesa naka-live. Ate Melody, salamat po. Guys, nakapin si Kulang. Mr. Alexis Montero, shout out. Ate Melody, sabi ni Kulang. Tol Katano, wala kang biyahe ngayon. Wala kang biyahe ngayon, Tol. Shout out everyone. Guys, naka na tayo, 1 hour and 20 minutes. 40 minutes na lang po ako Mag-end na po ako. Salamat na marami sa inyo, guys. Walang madam, haha, sabi ni Simple Lady. Raselda, enjoy lang natin ang buhay natin. Yes, for you. Totoo yan. Yun ang pinaka-the best sa lahat. Kahit mahirap ang buhay natin. Babae name pero I love you. Sabi ni Kulang. Maulan dito sa Hong Kong. Maulan pala dyan.
Min channel mo ba yan, ano? For you? Ang kulit. Tomboy yata. Sabi, tomboy yata yan. Ikaw, tomboy. Live ako katapos mo. Sige lang, tayo Robin. No problem. Mayroon pa akong 39 minutes. For you, saan ka sa Hong Kong? Oh, sa Hong Kong din yan si Kulang. Saan ka ba daw sa Hong Kong? Malamig yan sa Hong Kong. Kaya Alex, bili ng 1K mango sa market. Oh! Ay! Thank you, ilang-ilang. Aba, tamsak dito ako sa atin. Yahoo. Okay po, for you. Shout out po sa lahat. Ay, mamilang-ilang, salamat po. Mangga ko, oh. Yan, mangga. Sandaan po dyan. Ito, 50. Ito kasi mga malihilaw yun, mga hinog talaga yan. Perfect. Sarap niyan. Morning ko lang, ingat. Ay, salamat po sa 16 viewers natin daw. Wow, sarap naman. Oo, for you, masarap po yan. Pico po yan. Pico. Wow, sarap. Mami lang ilang, God bless you more. Pa-blessing po, sabi ni Kulang. Morning. Mami lang ilang, pag bumili po kayo ng mango sa akin, hindi ko dito sa ibibigay. Doon ko na sa mga tricycle. Driver naman ako magbibigay. Nagpapasama ko sa kaibigan ko mag-video. Pero hindi ko na ilalive. Pag bumili kayo Mami lang ilang, talagang 1,000. Iba-vlog ko po doon sa mga tricycle driver. Hindi ko na po ilalive. Sa vlog na lang po. Kasi pag live to, wala, lang ako dito, nakiki-wifi lang ako. Nakiki-connect lang ako wifi. Masayang din kasi ang Ay, Sixineta, shout out. Pasuyo po sa premiere ko. Kanina po ang views po, bro Mark. Sixineta, thank you so much po. Guys, pasuyo nga po. Okay, balay, ikaw. Okay, bahala na si ikaw magmigay. Sige po, Mami lang ilang. Thank you so much po sa blazing. Malaking bagay po yan. Simple lady, ayaw mo, madam, kulang sa tumboy po. Pa-views naman po. Pa-views naman po daw. Kaninong wifi yan? Hindi ko alam. Si Christian nito nag-connect. Ay, B-boy, shout out. Simple lady, lakas ng trip. Sabi ni Kulang. Wala pa kasi akong hindi ko pa kasi nakuha yung ko, sayang yung ID, yung sticker ko. Papagawa sana ako sticker ulit. Papagawa pa ako sticker tie. Yung logo ko ngayon, yun ang papagawa ko. Pagawa ko ulit yun. Magkano ngayon tay? Magkano ngayon tay yung logo, yung sticker nga nun tay Alex? Thank you Mami lang elang. God bless always, sabi ni Maria Pay. Boss B-boy, Migalaw shout out. Maria Pay, Migalaw shout out. Katano? Di ba libre ang wifi sa public market? No. Wala. Wala po for you. Nagnakaw lang ako wifi. Nakikonik lang po ako. 650. 650. Bali, papagawa ko 200. Ay. 100 muna. Kasi matagal pa muna. Nasa kitchen muna si ako. Mami lang ilang, luluto po kayo. Sige Mami lang ilang. Sarapan niyo po ang luto para makikain po kami. Ate alang-alang, sabi ni Mara Grace. Thank you. Sabi ni Chick Chineta. Dito kahit saan libre ang wifi. Naku, dito sa Quezon City wala pong ganoon. Alam nyo po, for you, no, walang galang lang po sa mga tumatakbo, no. Pag tuwing may malapit po eleksyon, yun meron silang linalabas na propaganda.
May linalabas silang propaganda para maganda para sa pangalan nila. Bango ba yung pangalan nila pagdating na ng eleksyon? Alam mo, malapit na eleksyon, sa kaya magsisilabasan. Tama sis for you, sabi ni Kulang. Tay Alex, si ikaw na, bahala dyan, bumili si ako ng mango 1K. Sige lang po, mamilang ilang, sabi ni Tay Alex. Di, pupunta ka kami dyan kay Tatay Alex pagsahod ko. Sasadyain ko kasi magpapagawa pa ako ng sticker para pag punta namin dyan nila Mabi. Si-schedule ko sila Mabi kung malilibre ba sila. Tay Robin, sasama ka ba? Punta tayo kay Tay Alex. Kahit kinabukasan tayo umuwi. Diba, umalis tayo ngayon. Kinabukasan tayo para makapag-banding natin si Tay Alex. Hindi naman umiinom yan si Tatay Robin, hindi naman umiinom si Tay Alex. Kami na lang ni Mabi. Kuya Elmer, sasama yun, matik yan. Isa pa yun, sasama yun. Pati tubig, libre mga sa park. Oh? Mabuti pa dyan. Sa Hong Kong, may libre. Kailan daw? Hindi ko pa nga alam, Tay Robin Titignan ko muna po yung ng maganda sana Lonis or artist para hindi po ako kasi Sabado Linggo, alam naman po, yun lang pambawi ko. Mahal ko, buhay ko, simple lady, kaloka. Alin bang madam ko lang ang gusto mo? Tomboy or boy? Sabi ni simple lady. Ano ba to si simple lady? Oy, simple lady, ano ka ba? Lalaki o babae? O tomboy o bakla? Mamili ka sa apat. Si boy gusto, simple lady. Bading hanap ko. Aray mo. Visit ka ko lang. B-boy, binibira ka ni ko lang, oh. Bastos ng bunganga ni ko lang. Grabe ko, pare. Sinasabihan ka pare ng bading pare, oh. Pare B-boy, oh. Pare B-boy, sinasabihan ka ni ko lang ng bading, oh, pare, oh. Bad yun, oh. Oh, sama tayo. Oh, sige. Kuya Elmer, iwan ko lang kung sasama yun. Pero hindi ka magpapagawa sticker, tay. 650 lang po yun. Ay, 600. 100 piraso. Kulang isa. Aanakan kita. Ah! Wow. Yan, ni pare ko. Pareng biboy ko yan. Pareng biboy. Anakan mo nga si Maring ko lang. Oh, Maring ko lang. Magpapabanding po ako, madam ko lang, makuha lang ang matamis mong oo. Sino ba to simple lady? Check nyo nga po yung Mima, haha, pwede po pa ba ito? Mini post na to, sabi ni ko lang. Oo, pwede pa yan. Ha? Wala. Ito na lang. Sira lang yung gilid. May ito, yan doon Hindi. Hindi. Wala. Wala. Ay, naku namin yung hiningi. Mga anak ko ba kayo? Pansangon sa akin na. Ansay na. Tumabi ka dyan. Hindi po yan. Tinutumpok yan. Paninda po. Yan. Hindi po akin yan. Hindi akin yan. Baka magalit may hari. Kulit ka. Pahuli ko kayo sa task force. Kaya tatawag nga ako sa task force. Hello, sir. May dalawa po dito badyaw. Pakikuha nga po dito. Kulit nyo, ha. Madam ko lang 25 minutes po. Sabi ni simple lady. Kaya Alex, si Hawk, si Video, Tor. Yan. Minipos na si ko lang, hindi ka na magkakaan. Aray ko. Wala, ganun. Magkano kilo na mangga? Per timpok po, 100 per piles. Irene Jordan, shout out. Mega love shout out host. Magandang umaga po, Ate Irene. May moderator na po kayo. Salamat po sa pagbisita. Ako po ang iyong host, Mark Jawaray TV, isang bindor may pangarap sa buhay. Love you all. Tay Alex, kahit wala pa yung mattress,
Bubuntisin ko yan. Ectopic pregnancy. Labas ni Kulang sa akin. Ectopic. Ano ibig sabihin ectopic? B-boy, manyakol ka. Ihilan talaga pahinganin mo Kulang. Day, huwag ka magluloko-loko kay ano. Ay Kulang, baba muna. Palit mo muna si Ate Crisel. Guys, sa mga nakapin, bagong pin po si Ma'am Criselda. Pasuyo po. Aba, B-boy, lumalaban ka na ha? Oo, matindi yan si B-boy. Ngayon, hindi siya na naka-live, kayang-kaya niya mang ganyan. Pero pag nasa live niya na, ayaw ko. Ano daw? Iwan ko tayo Robin, ano daw? Tatay Robin. Si Tatay Robin, pag si Tatay Robin, wala kayong mahawakan daw sa asin. Ilan? Ready ako lagi, B-boy. Sakaling Dan connected. Thank you Ate Irene Jordan. Tama ba Irene Jordan? Pagkabasa. Lo, alam ni Simple Lady 25 minutes sa ano yun? Sabi ni Kulang. Kulang, may sinusundan ka talaga ng iyong mga tagahanga, no? Pati babae na papahanga na sa'yo, iba ka talaga, ah. May siguro may ginagamit kang gayuma. Kulang. Ako na lang po, Madam Kulang, sabi ni Simple Lady. Aba, parang lalaki to. Feeling ko to lalaki to, Simple Lady na. Naggamit lang ng Simple Lady. Request ko, kanta yan ng kabilang live. Request ko, kanta yan ng kabilang live. Sino nang naka-live? Si Gian? Kulang? Sino naka-live? Si Sir Danny? Sir Danny, shout out sa Team Hamog. Si Sir Danny, hindi pa nakapasok sa akin sa live. Nag-stock nga sa akin yan. Oo. Ayun. Nag-stock pala sa'yo yan. Kasi may tagkulang. Ayos yan. Oh, wala na po. Oh, wala. Wala ka na po. Madam Kulang. Kinantahan ko na. Sabi ni Simple Lady. Kulang, tawas ko lang. Ay, salamat sa 9 viewers. Tulog na siguro si Chanak, no? Oy, Chanak. Ano, kaya pa ba? Mukhang mayroon kang kaanuhan dyan, ha? Nawala ka bigla, ha? Sana all. Paldo si Chanak. Bumira. Si Chanak nawala, oh. Nawala ang Chanak. Chanak nawala. Si Chanak, di ba alam niya? Stalker talaga. Nandun live ni Mabal. Si Chanak, ha? Andun ba? Siya rito. Andun ba siya? Sinundo pala siya ni Mabel. Aba, ng babae na naman yung Chanak. Wala ka kasi di ka nakita dito, nandito ka eh. Kung nandito ka nun sa live ko, hindi lalayas. Kilala ako niyan. Dam ko lang, mahal ako niyan. Aba. Sana all mahal. Hindi na gano'n si ano. No, Simply Lady.
Lakas ng trip ah. Parang ikaw lang, yung lakas ng trip mo yan ngayon, basag-basag ka ngayon. Bro, Dan replay sa talong ni Waray Yahoo. Oy, thank you, Tol Videotor. Salamat ah. Dagang salamat. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Alam mo to si Kulam, pag nag-vlog to nakita yung mukha niya, magkaka-views to ng mababa 2,000. Promise. Kulang-kulang to eh. At least di ako nagagamit ng ninja. Oo, totoo. Yan ang gusto ko kay Kulang. Alam nyo, totoo lang, si Kulang, mula nang makilala namin yan ng Team Boom, makilala ang Team Boom. Mayroon na sa buwan Kulang no, nakakilala ka na namin no. Bilang kaibigan sa YT no, Kulang. Mahal ko naman ako Madam Kulang. Hugot yan ah. Kasalda, salamat. Oo, 1 month na. 1 month, mula na 1 month namin makilala si Kulang yan. Hindi kahit yan palabiro. Unang pasok niyan sa akin, mabait. Shout out muna siya. Medyo nung bumibira-bira ang mga boys, tumitira yung boys, bumibiro-biro sa akin. Tapos, yan, sumasabay-sabay na yan si Kulang. Tapos, nung nahuli ni Kulang yung mga loob na mga kaibigan niya sa Team Boom or yung ibang vlogger na small YouTuber tulad namin, doon na siya bumibira. At nakuha niya kasi yung hindi siya yung tipong unang pasok pa lang niya, bibira siya ng bibira kung ano sasabihin ba. Pangit. Yung mga birong hindi biro nagbibiro, hindi siya ganun eh. Unang pasok niya. Ang unang pasok niya, siya mapagmahal muna eh. Parang muna siya eh. Parang ang ginagawa niya, kinakabisado mo niya yung mga ugali bawat isa. Saka binibira-bira siya ng mga boys, doon na siya bumabanat. Doon na mas malala pala. Mas malala pa pala doon sa mga binibiro. Yung mga palabiro, mas malala pa pala yung bibiro na si Kulang. Mapagmahal talaga. Mahal ko sarili ko, simple lady. Oo. Sarap kasi joke na pabata sa atin. Oo. Si Kulang, hindi na yan bata. Matanda na rin yan, Ate Criselda. Ang problema lang kay Kulang, feel you talaga. Kung sa lalaki si Kulang, alam nyo, feel yung bata na yan. Hoy, mahal ko rin sarili mo, Madam Kulang. Aha, simple lady. Ayos yan, mahalin mo ang bawat isa. Minipos na nga ni Ate Brenda, salamat po. Uy, mga na lang. 21 minutes para mag-end. Ilang salamat po sa akin ng mangga. May bumili na naman sa akin ng 1,000. Halaga 1,000 lang. Nakaraan si Will bumili halagang lahat ubos. Bumili lahat. Ay, may tinatira pala si Ma'am ilang ang bumili ng tira. Kaya Alex, salamat. Tama, boring kasi walang good vibes. Yo, totoo yan, Kulang. Alam mo sabi ko nga, mula nung pumasok ka nga sa live ko, dati si Talatol El June. Nakikita ko sa Facebook kasi nag-heart nga ako doon. Sa YouTube kasi ako Facebook wala eh. Lang doon. Mahina nga na doon. Patusok guys sa upcoming ko live. Salamat po. Okay guys, patusok po sa upcoming live ni Ma'am Criselda. Hoy! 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 Alin? Alam mo na kung ano hinahanap ko. Kasi nagpa-vlog Libre? naman eh. Mamaya, bigyan kita. Bigyan kita ng Ba't 10 lang to? Tragis yan. Parang hindi magkaibigan. Pagdating talaga sa inyo, yung magkakapatid, no? Pag negosyo yan. O, sige. Negosyo, wala. Pag nag-vlogger ka, sige, yari ka. Hindi ko tatanggapin. Yari ka. Ay, ito, may bayad to. Alam mo
Ganda nga ng buhok mo eh. Hindi dapat ganyan lagi buhok mo. Pugi ka na. Para ka chihuahua eh. Hindi, mamaya bibigyan kita may nagbili sa akin 1,000. Ah, meron yan. Palala mo, baka makalimutan ko. Kahit, Makalimutin pa naman ako pagdating na sa'yo. ganyan ka naman eh. Oo, pag kailangan, pag Pero ikaw, kung yung sakit mo, pag nakikita mo na ako, puta siguro may sakit ako. mataki ba? Sige na, mamaya na lang, titirahan kita. Pag mayroon nagbili, Dito mo, gutom kami ngayon. anong gutom? Ha? Oh, Huwag na kayo kasi magpataya, magtawag ka na lang doon, oh. may araw naman ako dun. Magkano ba ang kinikita mo? Webe. Wala nang pataya sila eh. Bawal. Webe, Sabado, sa Linggo, duty ko dun. Kaya kita mo paggabi nakikita mo ako dun. Kaya pala si Iri, hindi na. Kaya inaabol lang namin dun. Guys, so abutin nyo nga ng 50 thumbs up yung live bago ako mag-end. 18 minutes na lang po. O tol, video tor, salamat pala. Hello ka to si Simple Lady, nandyan si Chris sa hasbi ko lang. Ikaw nga ang gusto, ba't tinuturo mo sa iba? Ano naman to si Kulang? Ito Kulang, maano ka rin ano? Ngayon, pag babae ang nagaganyan-ganyan sa'yo, aayaw ka. Pero pag lalaki, okay lang sa'yo. Welcome bro. Wala kang pasok ngayon, tol? Thumbs up. Tay Alex, salamat po sa thumbs up. Daming ninja si Tay Alex. Oh. Yan ako lang diyan ka manghingi kay Tay Alex. Si Kulang pumapasok ka ba Kulang kay Tatay Alex sa live? Yan ang pasukin mong live. Ang daming ninja nun si Tatay Alex. Marami may ibigay sa iyo. Sure ka. Naka-duty bro. Ah, naka-duty ka ba? Mabuti nakakapag-cellphone ka. Di ba binabantayan mo? Talbigitor. Ano ba binabantayan mong ano? Ano ba yan? Bangko? Ulam ko, tortang talong, share ko sa mga kabisi ko dito. Ah, mga ka-duty mo. Ayos yan. Yung binigay ko sa yung talong. Masarap yan, tol. Tignan mo lang, baka may uod, ha. Oo, pumasok ako. Tulog kagabi, Tatay Alex, eh. Ah, tulog ba? Thumbs up. Tatay Alex, salamat. Tatay Alex. May bago ka na naman, Tatay Alex. Jagitan natin. Ah, ilong ko. Thumbs up. Thumbs up. Uy, alam ko na. Ay, 50 thumbs up. Thank you. Salamat. Di ba? Ganyan tayo kabait. At ganyan tayo kalakas sa ating mga kaibigan. Oh, nagawa nila ng 50 thumbs up ng aking live. 51 na. Thank you sa pa-thumbs up. Pagawan ng bata, bro. Ha, joke factory to, bro. Pagawaan ng bata, di ano ka pala, marami ka ng anak. Dan thumbs up, Mark. Jenna Sweet Mix TV, Ate Kerselda, salamat po. Salamat sa pa-thumbs up po. Si Brenda, salamat. Mag-end na ako. 16 minutes na lang po, mag-end na ako. Next na magla-live si Tatay Robin. So mamaya, magsasabay-sabay si Ate Brenda, si Ate Kerselda, si Grace. Tatlo sila, magsabay-sabay. Kulang, game over. Oy, mamaya pa ako mag-end. 15 minutes pa, going over ka dyan. Tawa si Ate Brenda. Magsabay yan si Ate Kerselda, si Grace, si Ate Brenda. Ay, oh. Yan, magsasabay-sabay yung tatlo na yan. Kaya mamaya, litong-lito na naman ako kung saan ako pupasok. Oh, Kuya Host. Ganyan ugali ni Madam Kulang. May nagmamahal na nga sa kanya, ayaw pa. Pag di nagpaparamdam sa kanya, iikot yan, hahanapin niya yung nagpapasaya sa buhay niya. Oo, totoo. Ganyan yan talaga. Brother Fryer, thank you. Bipanis Word, thank you. Bipanis. Bipanis. Pag may ano yan, may premiere yan, baka naman po pasukin nyo rin po. Napaka-supportive yan. Kahit ano po yan, lagi lang naka-video pero
Supportive po yan. Yan yung kanyang tinatawag ni Grace na ano, Kuya Langga. Kaya di yan nagko-comment ang main channel niya kaya baka mamaya gamitin pang ano kay ano, Grace. Yung basher ni Grace walang magawa sa buhay eh. Normal lang naman iikot akong live, sabi ni Kulang. Ano daw? Mahal ka daw niya, sabi niya. Videotor, set out. Guys, salamat sa 13 million natin dyan. Nasa nakatambay. 14 minutes para mag-end. Thank you. Pamilang ilang, Tay Alex, maraming salamat po sa pagbili ng mangga ko ng halagang 1,000. Malaking bagay na po yun. Makakapuhunan na ako kasi mabenta na ako dito ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,050 na ang benta ko. Ay, ano pa pala? 2,000 na. Ay, 2,000. 2,2. Ay, putik. 1,200 pala. So, 1,050 to, tapos may 150 doon, 2,2 daw sabi ko. Putik na yan. Mali-mali ka na hosa. Bali, 1,2 na pala benta ko. Sorry. Mamilang-ilang, punta ako mamaya. Ate Brenda, sabi ni Kulang. Baka mamaya na lang gabi, mag-live si Project na lang. Di, mag-live kayo mamaya, Ate Brenda. Ano ba? Ito naman si Ate Brenda. Si Ate Brenda, mahihain tao yan. Pag nagsalita ng ganun eh, di mag-ano yan siya. Pag sabi, mamaya na lang ako magla-live, tapos mabukas wala ako, tatama rin yan si, ano, matatama rin yan si Project mag-live, ano ka? I-live mo na ngayon. Isang oras ka lang naman nagla-live. Tay Alex, salamat ulit. Oh, kuya, umiyak nga daw yan. Pinaiyak ni Mr. RG. Oh, pinaiyak ba si ano? Videotor at sa buong Team Boom, sabi ni Mamilang Ilang. Mamilang Ilang, magpasok na po ba kayo? Papasok na po ba kayo sa work? Palagi naman yun, tamad mag-live. Oo. Mabuti nga ngayon, nagsisipag na magawa ng vlog eh. Project eh. Kung tinutuloy-tuloy nga lang nito project maggawa ng vlog, mga 10 minutes, 15 minutes, mataas lagi ang views niya eh. Nagmamahalan po yung dalawa yan, si Madam Kulang at si RG. Aba, Mr. RG at Kulang. 70. Kaya, bibili asin. Hoy! Yahoo, Ma'am Kula, Mamilang-ilang, sabi ni Videotor. Maya-maya pa, pasok. Ganun po ba? Nagkakape ba po kayo? Sige po. Mamilang-ilang. Salamat po sa blessing po, Mamilang-ilang ha. Bibigyan to sa mga tricycle driver. Pabalot ko. Hindi ko alam kung dyan sa Villa Verde or doon sa, dito sa kabila. Maya-maya pa pasok, sabi ni Mamilang-ilang. Okay po, Mamilang-ilang. Tamsak, sabi ni Tatay Alex. Tay Alex, salamat sa patamsak po ha. Malaking bagay po yan. Uy, pabot na 60 oh. 59 tamsak na ako oh. Kunti na lang oh. Akin na po yung At sana ko ang buhay ay wala nang katapusan, wala nang tumalon. Kasi Madam ko lang hinahanap niya si RG. Oo, sundan mo kasi 10 minutes mag-end na ako. 2 hours lang po ang live ko. Kami ni B-Boy, magkasunod lang kami mag-live. Pag sinabi sa akin na mag-live na ako, nagla-live ako, minsan di ko sinusunod. Pag tinutupak, pag tinatamad ako, tinutupak, kaya ayaw ko mag-live. Pag inatake ng tupak at tamad, ayaw ko mag-live. Ganitong oras talaga ang live ko. Kasi ngayon may content na naman akong gagawin. Dahil kay Mamilang-ilang from Switzerland, sa aking mabait na sponsor at Tay Alex sa kanyang kanyang kanang kamay na mabait. Jenna, Sweet Mix TV. Matigas talaga ulo mo, Mark. Yes, totoo, matigas talaga ulo ko. Aminado ako. Ulit ng buhok ko. Gumagano na buhagag, nagpapagupit nga ako. Pag
Habain ko muna konti. Para naman ayos naman yun naman ang buhay. Tamad ka din pala mag-live. Oo, Ate Brenda, pag tinamad ako, ayaw ko rin mag-live. Minsan, nagagalit na nga lang si P sa akin eh. Sabi ni P, ikaw, kung kailan marami ka ng viewers na nanonood sa'yo, nagtatamad-tamaran ka na naman mag-live. Anong gagawin mo lang? Ganyan lang? Pagkat. Sandaan lang yan, ma'am. Matamis po yan. Army cut, ipagupit mo. Pag umuwi mo ng Tacloban Mark. Ha? Army cut. Ano yung army cut? Hoy! Saan mo kinuha yun? Hi, Alex. B-boy, salamat. Parang puti ko dito sa camera na. Eight minutes. Tayo Ruben, end ka na tuloy. Mag-live ka na po. Mag minutes na lang po ako. Sabi ko sa'yo, nais ko makapil. Ano nangyari sa buko? May ulo ba? Malambot? Opo, mayroon. Pag binabad po sa mainit na tubig. Ate Criselda, may malambot pang ulo po pag binababad sa tubig na mainit. Lalambot po 'yon. Lutay-tay. Guys, team viewers, thank you. Di, bili na di. Sandaan lang po yan. 50 din eh. Matamis po yan di. Tamis po. Ganda po yan. Ito. Ano? Pico po. Ganda yan niya kasi hindi maasin. Tikman mo. Ano siya? Pico. Sandan lah, sandan. 100. Yes, 100 yan. Salvi to, salamat. 5 minutes. Nicky Mar, shout out. TV official vlog. Hello, Nicky Mar. Sino to Nicky Mar? Okay, live na ako. Sige tayo, Robin, live ka na. Mag-comment ka rito tayo, Robin. Para lumipat yung mga kaibigan natin dyan. Sarap mangga ang layo po lang. Tayo Alex, magdadala po ako dyan. Huwag ka mag-alala. Pagpunta ko po dyan, dadalang kita. Na mangga, gulay. Magdadala po ako para sa iyo. Ikaw pa ba? Para kay nanay, Josephine. Pag natuloy po kami ng Tatay Rubin or Mabi TV at Kuya Elmer Ugay. Magsisit po kami, mag-ano kami ng araw. Huwag lang Sabado-Linggo kasi ako di ba pwede. Alam niyo naman po, ganun doon lang ako lumumababi.
Malaki naman ang espasyo ng ano nyo dyan, ng labas nyo eh. Pwede kami dyan matulog sa labas para kinabukasan na kami uwi. Okay lang yun, Tay Alex? Tay Alex? Okay lang po ba yun? Nung pag halimbawa, pag pumunta po kami nila dyan nila Tatay Robin, Mabi TV, Kuya Elmer, pwede bang, halimbawa, punta kami ngayon, halimbawa lang, kinabukasan na kami uwi. Pasa mo na yung logo mo para mapagawa ko na. Opo, ipapagawa ko po. Para mano po. Hintayin ko lang sahod ako sa YT. Oh, para adventure naman po. Oh, Tay Robin, para naman tayo. Saan man kayo, Tay Alex? Mandaluyong po ba kayo? Kasi pag sumakay dito, ang sasakyan dito papuntang Pasay, di ba? Opo, dalawa ang bahay dito. Walang problema ang tulugan. Yo! Gustong-gusto pa naman ni Mabi lumayas. Ngayon, walang pasok si Mabi. Kaso hindi ako pwede ngayon. Sunod na mga, ano bang... Pwede rin Huwebes. Next Huwebes para sahod ng next week. Next week pa nga sahod, hindi pa ngayon. Sunod pa na linggo. Cardona Rizal. Cardona Rizal. Ano ba sasakyan namin dito pag galing kami sa Novaliches? Bus? Okay na okay yan. Alam na dis kung sino mag-asawa Tay Alex Jo. Sama ko sila Pe. Basta sumama nito. Ay kaso baka may pasok si Mark dyan. Malaki bahay ni Tatay Alex. Nakikita ko sa live niya eh. Sana pumunta sila Kuya Jerry. Para ma-meet man lang namin ng team ilang-ilang. Kasi yan sure dyan, sasama yan si Kuya Elmer. Isasabihan ko yan. Lilibre ko pa masayon eh. Tatay Robin, si Mabi. Si Toll Project, di ko lang alam kay busy man yun. Di ko lang alam kung sasama. Di yata pahayagan ni Ate Brenda yun. Ayaw kasi Sangkay Grace kung sasama. Tatanungin ko rin. Para man mapasyalan natin ang Tay Alex kasi ay pasok siya Mark. Oo nga po Ate Brenda eh. Yun lang, hindi siya pwede. Kasi kung linggo yun, makakasama yun. Sunday lang ang day off niya. Hindi naman ako pwede Sunday. Kaya Tatay Alex, magpunta kami kay Tatay Alex ang kay Grace. Sa Cardona Rizal. Papasyal tayo kay Tatay Alex. Para ma-meet natin ang team ilang-ilang. Sakay kayo ng crossing tapos baba kayo ng Star Mall. Mga PUV doon papunta ng Cardona para dalawang sakay lang. Punta kayo? Oo, pupunta kami. Kami na lang ni Grace sama. Oh, sama kayo? Oh, si Pe, baka sumama din yun. Tatanungin ko nga si mama niya. Sasama. Sugurin natin Tatay Alex na marami tayo. Para matuwa ang Nanay Josephine at Tatay Alex. Libre mo ako, pamasahe Sangkay. Bah, lilibre ko na si Kuya Elmer. Lilibre pa kita? Magbibili pa tayo pagkain nun. Ano ka ba? Kung sana kung libre ni... Kakaya naman pupunta tayo dun. Tayo lilibre ni Tatay Alex. Last na tama mo. Sagot mo na yung pamasahe mo. Kaya magbili akong pagkain dito eh. Dadala ko nga ng prutas kay Tatay Alex. Pasamahin mo na si Toll Project Ate Brenda. Paano absinin mo ng isang araw? Isang araw lang naman yun eh. Pag-isabi na rin sa ilang-ilang 22 para makapag-ready sila, di ba? Opo, mamilang-ilang pa ng mamit ko po ang grupo nyo. Tatay Kuya Jerry ba? Kung mag-a-absent siya. Pasamahin ko si Pe.
Ay, ang akin, hindi ako magluluto. Magbili lang ako ng prutas eh. Kailangan ko si Tatay Alex ng ano. Walang problema ang pagkain dito. Oh, di ba? Wala daw problema ang pagkain dito. Eh, di libre mo na ako, Grace, sa pamasahe. Sabi mo tayo, libre mo na ako yung pagkain, ha? Oh, libre daw tayo na pagkain ni Tatay Alex. Mga ano, makunti lang naman kami kumain, Tay Alex. Mga ano lang naman, pag mga 3 kilong sinaing, pag nakumpleto ang timbog, baka parang kukulangin. Wala akong pera, Loy. Walang problema ang pagkain. Padalhan siya ko ng walis, tambo, Marigris. Kawawa naman to sa Sangkay Gris. Hoy, sasahod ka ngayong 22. Huwag kang aray mo dyan. Hindi ngayong ano, week. Next week pa. Di ba? Ano ngayon? 15 kahapon, Lunes, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Huwebes tayo pupunta para Friday sakto. Huwebes. Para makuha sahod ng 23. Kasi 23 minsan pumapasok sa akin eh. Hindi kayo nagkapera. Na all, God bless po. Angkas mo na lang ang Brenda natin. Sabi na mamilang ilang. Walang laman gigas ko. Nakalaan na yon sa bayoy. Angkas ako sa bike, mamilang-ilang, sabi ni Ate Brenda. Pagod ang Project 89 sigurado. Malamang. Magsakay na lang tayo. Magkano ba pamasahe? Saan nga yun? Istanbul po ba yun, Tay Alex? Kasi nakapunta na ako dyan sa ano eh. May ano, Star Mall eh. Sa Star Mall po kami bababa. Pag galing kami Novaliches, bababa kami Star Mall. Tapos hahanapin namin yung Cardona Rizal. Ang gas ni Mary Grace walis ang Brenda. Aray ko, mamilang-ilang. Ate Brenda, libre mo na ako pamasahe, sabi ni Mary Grace. Tol Videotar, shout out. Nakasapin ko mga si Mabi at Kuya Elmer. Si Kuya Elmer maganda kasama. Kasi pagdating sa may inumin, pag may inuman, si Kuya Elmer ang pambato ng timbum. Star Mall, may terminal doon biyaheng Cardona. Ah, alam ko na yan. Kasi pag sumakay ako dito ng Novaliches, papuntang yan, Star Mall sa may yan eh. Hindi, tatanungin ko na sa bus. So, may Mandaluyong yun, di ba? Sasakyaman namin papuntang Pasay. Crossing bandang Star Mall, Mandaluyong. Oo, Tay Alex, Tay Robin. Baba na ako dyan, nakapunta na ako dyan. Ilang beses na rin. Ba't ako, Grace, wala naman akong sahod sa YT, sabi ni Ate Brenda. Ate Brenda, sabi ni Grace, katabi ng Mega Mall. Oo, Mega Mall, oo. Oo, Tay Alex. Kayo nga may sahod, saka pag makasahod ako. Kailan ba yun? Webes nga. Next Webes. Diba? Ngayong linggo. Dito ngayong linggo. Next week. Pasay, Manila, Mark. Oh, Pasay, Manila nga, Bornok. Sasakyan. Pag galing Novaliches, Pasay papuntang ang sasakyan. Tapos bababa ng Star Mall sa Mega Mall. Sama si Tatay Robin. Para makabanding naman natin ang Tay Alex at Team Ilang-Ilang 22. Ano ba meron eh? Wala nga. Walang meron. Papasyalan nga natin si Tatay Alex. Ayaw mo ba makita si Tatay Alex? Tay Alex, ayaw kang makita ni Grace, oh. Sama ng ugali. Huwag mo papasokin yan. Bornox, sabi ni Mamilang-Ilang, huwag mo papasokin ang live niyan. Pwede rin sa Cubao, kaso maraming sakay. Hindi, may diretso dyan,
Tay Alex, may dito galing Novaliches papuntang Pasay na bus. Babas kami, tapos baba kami ng Star Mall. Alam ko yun eh. Alam ko yung lugar na yun eh. Sobrang init naman dyan sa pwesto mo, Mark, di ba? Oo, Mitch. Mitch. Sobrang init po. Anong pangalan ng hospital dyan sa Pasay? Manila po, Mark. Hindi ko alam ano. Hindi ko alam ano. Bornok. Tita Aw, salamat po Tita Aw. Pagpunta sa live ko, sige, pag pumunta sa live ko ni Grace, isa ko na yan. Rico. Tay Alex, wag naman. Tay Alex, love you po. Tinatanong niya kung anong mayroon. Birthday ng Tay Alex, bakit ba? Tita Aw, Migalaw shout out, sabi ni ano, Video Tour. Bornok, hello. Masaya pag nagpunta tayo kay Tatay Alex. Malawak ang space ng bahay nila Tatay Alex eh. Yun doon lang sa ano nila sa may ginagarehean ng mga sasakyan niya. Yung motor niya, ang lawak. Tita Aw, sabi ni Mary Grace, Video Tour. Tita Aw, sabi ni Mami Langilang. Guys, naka-live na po si ano, Tatay Ruben. Madam Elang-Elang, sabi ni Tita Aw. Mag-end na po ako. May Mega Mall dyan, Mark. Oh, dun sa ano, may Mega Mall dun sa ano, sa may bandang Mandaluyong. Kasi dati, nandito pumupunta ako sa tiyuhin ko dito sa Novaliches. Yung dating trabaho ko dun sa Mandaluyong, sa may ano, sa may taas. Sa may ano, tapos hindi sa loob sa labas lang. Bakery ang trabaho ko dati. Pag tuwing December, pumupunta kami diyan sa tiyuhin ko. Tapos bumabalik ako dun sa ano. May premiere ako mga konting 12. Oy, 12 daw may premiere si ano. Tita Aw, 4 minutes na pala. Tita, mag-premiere ka na. Dimer, may nagagalit sa iyo. Kasi hayaan mo yung magagalit sila. Hello, Bornok, sabi ni Mitch. Sige, ingat Marjo at sa lahat, sabi ni Mami Langilang. Akala ko dati ka sa Mandaluyong sa loob. Aray mo, Tita Aw. Sa loob lang. Huwag tayo sa loob. Delikado sa loob. Mental yun eh. Tita Aw, mental po yun. Mitch. Mandaluyong, Manila yun, Mark. Oo, Mandaluyong, Manila. Huwag tayo sa loob, sa labas lang. Migalaw shoutout, Bornok, Ninang Aw, sabi ni Mitch. Rabosa. Dimar, ano si Dimar? Ano pangalan na? Sabi nagagalit. Shout out sa'yo. Hello, Video Tour, sabi ni Bornok. Mitch, Migalaw shout out, sabi ni Video Tour. Si Marlon, ayaw ko lang, Si Marlon, ayaw ko lang kung sasama, Mamilang-ilang. Si Marlon, ayaw, iwan ko lang kung sasama. Padi, Padi. Punta tayo kay Tatay Alex, Padi. Try mo tanungin tayo, Alex, sabi ni Mamilang-ilang. Padi, pupunta tayo kay Tatay Alex sa Webes. Webes, kung pwede ka. Padi Mabi. Padi Mabi. Kasama ka ba, Padi Mabi? May galaw shout out. Sige po, Mamilang-ilang. Webes, Padi. Sama ka ba, Padi, sa Webes? Webes. Sige po, Mamilang-ilang. Tita Aw, sabi ni Padi Mabi TV. Si Padi Mabi ay sikat na yan. Sige, Webes Oo, sige. Ngayon, sunod na Webes, hindi ngayong Webes Next week na Webes. Ano ba ngayon? 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25. Hindi ngayong Webes. Next Webes pa. Rosaris Mia, shout out. Tita Aw, coming premiere mo doon. Sige, sa next week. Sa next week nga. Next week para sahod sa YouTube. Para may panggastos. Pero hindi, naman gawas ko dito.
June 25. Oo, June 25 tayo. Baka next week ng Huwebes ha. Oo, next week. Mitch. Sa June 25. Para papagutom ako. Tay Alex, alam mo na po ang gagawin mo, Tay Alex. Malapit lang po ba ang palengke dyan, Tay Alex? Guguluhin natin ang palengke dyan, Tay Alex. Enjoy ang buhay. Buhay. Mga gala. Para magpagutom ako, ba? Para kang sawa. Anong kasawa? Magtago ka muna. Magtago ka muna mga 1 linggo mahigit. Paglabas mo ng Huwebes, mabubusog ka doon kay Tatay Alex. Dadalan ko si Tatay Alex mangga. Tapos upo. Tapos repolyo dadala Tatay Alex. Mais, Tay Alex. Gusto mo ba mais, Tay Alex? Ano ba kinakain ni Nay Josephine? Mais na puti, mais na dilaw. Dadala ko mais, mangga. Hindi na ako magbibili ng ulam. Bahala ng pag doon na lang. Tay Alex, saludos, brothers, sabi ni Albert Cesar. Malapit ka sa mahal ang mga rekado dito sa magdala na kayo. Mura yata dyan. Oo, Tay Alex, ako magdadala. Huwag ka mag-alala. Dadalahan kita ng ano. Ano bang mga rekado? Sibuyas, bawang. Isang araw lang naman eh. Unsan pag-book ang angkas. Di ko sabot daw. Di ko sabot, Bornok. Kung sa mga book. Ayaw namin ng mais. Ayaw nyo. Kain na lang tayo, walang inuman ha. Ayaw ko ng alak. Ikaw, matani mo. Pag pumunta tayo ng Huwebes doon, bukas tayo aalis ng Friday, ng umaga. Sige, fresh isda ang dadalhin ng Mabs Tajakero. Uy! Yun o, makikita ka Mabs Tajakero. Saan ba nakatira ang Tay Alex Sangkay? Sa Cardona Rizal, ano? Joseph, baka makapasyal ka doon. Lahat dito, pa kilo mark. Kahit naman dito, Tay Alex, ganun din po. Kilo din. Pubs, shout out. Tamsak, sino tong Pubs? We. Rosel, Migalaw, shout out, boom. Si Grace pa? Maniwala kay... Hindi naniniwala sa Grace sa'yo, Mabi? Na hindi ka magiinom. GPC. GPC pala si Pabs. Oy, GPC, shout out sa'yo. Chrismel TV, shout out. Tamsa, good afternoon po, host. Good afternoon din po sa'yo, Chrismel. Hello, shout out po sa lahat. Good afternoon. Guys, naka-live po ang Tatay Robin po ha. Mag-go to channel na lang po kayo. Please review nyo my vlog. Salamat. Nang Mabi. Oo nga, di ako maniniwala kay Mabi. Si Mabi pa. Sigurado yan. Pag nagkita-kita Mabs Tajakero, tapos Mabi TV, at Elmer Ogay, ang lalaking mga mama, matik na yan. Oo, naka-live na. Ano mo nga dito tayong main channel mo tayo. I-comment mo nga dito. Tinda mo tumpok. Mark dito lahat na kinikilo. Oh. Bibili na lang po ako ng ano. Dito, mayroon ako ditong kaibigan dito na bibilan ng krikado. Nadadala ko sibuyas, bawang. Tapos sili, kalamansi. PM na lang next Tay Alex para makapag-ready. Okay. O yun! Mamilang-ilang oh. Pagdadala ko ang Ricardo, Tay Alex. No problem. Mamilang-ilang. Salamat po ah. Makikita ko na ang iyong grupo. Sayang, si Mamilang-ilang hindi natin makikita. Opo, Mamilang-ilang. Oh. Huwebes yan ha. Doon tayo pupunta sa mismong ating ano, ating kanang kamay ng ating sponsor ng Team Boom. Matik yan. Pag pumunta tayo doon, libre tayo sa magkain. Mabi,
Mag-ready tayo sa pagkain. Tataob natin yung kaldero ni Tatay Alex. Tay Alex, kumakain kami ng bulalo. Tay Alex, kumakain po kami ng bulalo, Tay Alex, ha? Yung totoong bulalo, Tay Alex. Kumakain po kami. Masarap po ang sabaw nun. Ti Brenda, saan ulit? Iwan ko sa'yo, Grace, para kang tangang kausap. Yung kausapin nyo nga si Grace, parang tangang kausap. Paulit-ulit. Magdadala ako ng yellow. Ay, di nga pala. Ako nainom. Mata mo. Di nainom. Nagbiyahe ka ba? O hindi ka na naman wala ka bang biyahe ngayon, tol? Apa di? Huwag paglutuin ng baka sakaling mayroon. Huwag paglutuin bulalo ng Mark Jo. My goodness. Hoy, mamilang-ilang. Grabe naman po kayo. Masarap po ko magluto. Kala nyo po ba? Lawak-lawak ng bahay ni Tatay Alex. Kami-kami naman ang kakain. Pag nagluto po ako nun, hindi naman nila malalaman na wala lasa. Tsaka di naman nila sisiraan yun. Pag uwi ko na lang nun. Pag umuwi na po ako, sasabihin nun po, tragis to si Mark Jo. Ang pangit ng lasa ng pag linoto. Di po ako nagluluto, mamilang-ilang. Lutang lagi siya si Grace. Di ako makain ng bulalo. Naku. Tatay Robin, di kumakain ng bulalo. Tay Robin, kami kumakain po kami ng bulalo. Si Bijutor, ewan ko lang kung makasama ka. Tol Bijutor, makasama ka ba? Next week ng Huwebes. Sasama ka ba? Paglulutuin niya ng karne. Ang karne tapos kulang ang sahog. Ang mga sahog. Aray ka. Pamilang-ilang. Masarap nga po eh. Kahit kulang sahog. Magtutumba tayo ng baka na sila magtayo. Baka sila na magtayo. Sa ulo. Kung ano ang dahon na inilagay mo sa bulalo, Mark. Hindi ko nga po alam yung pagluto ng bulalo, mamilang-ilang eh. Okay, pakasayol ng isda ng bangos, akin ulam. Oh. Meron yan, Tay Robin. Sayang, may duty ako. Kung natapat ng day off ko, sama talaga ako. Yun lang. Kasi di ako pwede ng ano eh. Huwebes pwede ako. Tapos Friday uwi naman yun. Magpalilim kayo, kukuha ko. Uwi kami ng Friday. Sakto lang yun, Sabado linggo makapagtinda. Yun lang naman ang malakas dito. Huwebes matumal dito. Ang plano ko pabor sa akin. Kaya ako nagplano kasi pabor sa akin yung Huwebes. Wala ganong customer. Siyempre, pupunta tayo. Dadayo tayo doon kay Tay Alex. Kailangan kondisyon ng katawan. May tutulugan naman eh. Hindi naman uuwi ng ano eh. Mabi, pwede basta kayo ang gagawa. Ano po yun yung sinabi ni Mabi? Mabi, kinilaw. Pwede yun, Mabi, pag ikaw gagawa. Mayroon yan, grilled bangus or paksiw Tay Robin, sabi ni Mami Langilang. Mabi, pwede. Sabi ni Tay Alex. Bijutor, tawa si Bijutor. Ate Caselda, salamat. Isang favorite ko yung bangus na inihaw. Ay, ako bangus, hindi ko favorite ang bangus. Ang favorite ko, Kinilaw. Sige po, Tay Alex. Oh, si Mabi, magaling niya magkilaw. Kilaw ng pipino. Si Mabi, magaling magkilaw, kaso pipino ka mo. Pipino lang. walang sibuyas sa kamatis. Hindi na nag-ibay na kamatis. Sili. Pero walang kamatis. Yan, suka, tapos lagyan mo na asukal. Tapos lagyan mo ng paminta. Durog. Nakalive po ang Tatay Robin, lipat po tayo doon.
Oo nga po, yan lang ang ulam ko at kumba na karning baboy, sabi ni Tyrvin. Pipi, no? Pipi, no? Masarap tilapia buhay. Aray mo, kinilaw na yellow pin. Oo, masarap po yun, kinilaw na yellow pin na mamilang ilang. Nagkilaw na po kami niyan tila Mabi na nila covering worker. Bro, kinilaw na talaba o tahong, masarap yun. Ay, di ko nakain yun. Daming sili. Ay, gusto ko, yan, kinilaw tapos nulak pa. Ano? Panulak pa. Masarap kinilaw dilis. Tanigi, masarap kinilaw kamo. Tanigi. Mahal nga lang ang kilo. Mainit ka. Maganda doon sa Manila. Walang galong Pinagkilaw namin sa Bukana ang Madi. Natikman ng Tay Alex at Jo. Hi Jenna, sabi ni Mavi TV. Covering worker, sabihan mo. Tampururot yun. Hindi ko alam po Tay Alex. Kayo na po magsabi. Pero chat ko rin, baka di mag-reply sa akin eh. Di kasi chinat ko yun na nakaraan, binigay ko sa kanyang logo, hindi nag-chat, hindi nag-reply. Punta ko Mark. Aba, nasa Canada ka, di ba? Bornok. Yan si Bornok nasa Canada yan, guys. Pupunta ka ba? Punta ka na sa live. Marami magla-live nun. Mamilang-ilang pwede makuha ang recipe ng kinilaw mo. May try ko nga, sabi ni Mabi TV. Cristina Sabiron Villones. So ikaw pala yung Mark. Sino to? Cristina Sabiron. Bigyan kita jacket, ha? Pero yung sinasabi nyo pong manyak ay hindi po ako yon. Mag-comment po kayo dyan para malinaw po. Check nyo nga po yung Cristina. Yung main channel niya po. Kasi sinasabi na may gumagamit po sa aking main account na fake account. Hindi po ako ang bastos at hindi po ako nagpapakalat ng kalokohan. Ma'am Cristina, tamparurot nga yun eh. Check nyo po yung main channel ng binigyan ko sa moderator. Huwag nyo muna po yan. Baka pinapasok siya ng isang asa na yun? Nagko-comment ng kumaring OFW. Yun, bumalik na. Okay na ba? Papaniwala sa mga ganun, Ma'am Cristina. Huwag kayo magpapaniwala sa mga kumaring OFW, shout out. Mayroon pong gumagamit ng channel ko po. Kahapon pa po. Ito po ang screenshot po ng aking kanuhang kagahapon. Ito po oh. Ganito po ba ang pangalan? Ayan. Yung walang jacket po, yan po yung fake account na Mark Jowaray TV. Nakahanapan lang ng Pinapakalat niya po yung pangalan ko po. Hindi po ako yun, ma'am, Huwag kayo magpapaniwala sa mga ganyan tao. Hindi na huwag pansinin ang niga. Prepare na siya ako. Sige, mamilang-ilang. May moderator po kayo, madam. I-check nyo po yung madam. Andiyan ka pa po ba? Madam? Andito ako, kamaring OFW. Nandito po ako sa iyo.
Magano ko sa iyo subscribe. May gumagamit po ng pangalan ko at logo ko po. Huwag kayo maniwala doon. Sige, mag-ingat po kayo lagi dyan, sabi ni Tay Alex. Kanya pa ba? Hindi na nag-comment. Ma'am Cristina, naririnig niyo po ba ako? Hindi po ako ang ko-comment po sa inyo ha. I-check nyo muna po yung mga pumapasok sa main channel nyo. Huwag kayong magpapadala sa... Huwag kayo magsalita ng ganun kay hindi pa kayo... Oh, dito pa ako. Hindi po ako yun, ma'am. At may gumagamit po ng pangalan ko po at logo ko. Masasabi ko lang po, hindi po ako bastos na tao at hindi po ako pumapasok ng live na hindi ko kilala na magmumura at magsasalita ng mga salitang bad words. Nagkataon lang po na basher po yun namin na nanggagamit ng pangalan namin. Pasensya na po kayo, ma'am. Kilala po ako dyan, mayroon kaming team. So kung papasok, may gumagamit na kay Sangkay. Bakit tain niya ginto? Cristina Sabiren Bilyones, tingnan mo yung comment mo doon kung gaano ka bastos yung comment. Hindi nga po ako ang nag-comment yun, ma'am. Hindi po ako magko-comment at hindi kita kilala po. Saan po bang comment? Fake account po yun, ma'am. Hindi ka po ba naniniwala, ma'am? Nagsasabi po ako ng totoo, ma'am. I-check niyo mo po muna yung main channel. Ano po bang, saan po ba yun? Saan ba siya nag-comment? Sa live niyo po ba? Ma'am, saan po ba sa nag-comment? Sa live niyo po o sa video niyo po? Wag kayong mag-ano po, ma'am, kaya hindi po ako mag-comment ng bastos. Ng gabi, no? Magbibigay reaction ako dito sa basher, no? Na pumasok dito sa aking live kanina. So, bibigyan ko lang siya ng reaction at talaga naman hindi kinaya ng aking power yung kanyang kabastusan. Ito po ba gumawa ka pa ng video? Mark Joey Variety. Di ba? Shout out sa iyo. Ayan, Ang kapal ng mukha mo, mag-comment ka ng kabastusan sa live ko. Ito yung ano mo ha. Basahin ko yung description sa ano mo sa YouTube account mo. Sabi mo sa description mo, parang hindi ko akalain na ikaw ito, no? Mr. Iwan tulo. Joey Waray TV. Pinanonood ko yung video ni ate kasi napakaganda Cristina. naman yung description dito sa iyong YouTube channel, pero hindi kasing bastos ng lumabas dyan sa bunganga mo kanina. Hi, Ma'am Cristina. Description mo. Dapat po. Waray TV. My channel is vlogging about family and friends, bonding, sometimes cooking, but the main content Ako yan. Ma'am Cristina, pakiano po yung ginawa niyong content po. Paninira po yan. At hindi po kayo sure na ako po yung nagsabi nun sa'yo. Hoping that someday I can help my family and others. Don't forget to like, share, subscribe. Ang laki ng views niyo, ma'am, the notification bell and watch more vlogs. God bless. Ito, gumawa ng reaction video si Ma'am Cristina Tol Jomar. Ako daw ang nagbabastos sa kanya. Ma'am, susugurin ka namin, ma'am. Tingnan mo po. Pero yung comment mo sa Mag-live po kayo, susugurin ka namin. hindi malulong-lulong ng tao. Dapat muna, ma'am, inano nyo muna, ma'am, tawag nito. I-cleaner nyo muna, ma'am, kung totoong ako may-ari noon. Dapat nag-comment muna po kayo sa akin, nagsabi muna kayo. Bago kayo nagawa ng reaction. Kaya mo, Ha?
sorry ka. Sabi mo sa ano? Sabi mo sa live ko. Ma'am Christina, dapat mo muna po, nag-clear muna po kayo. Nag-clear muna po kayo ng, sige, siguraduhin mo, alam ko ikaw yan. Ma'am Christina, naniniwala po ba kayo na ako yung gagawa ng ganon? Sige, sigurin mo, alam ko ikaw yan. Naku Ma'am Christina, ano po ba ang tingin niyo mo sa akin? Walang kalidil, walang... Ito po, pumasok kay Grace, ma'am. Hindi kayo naniniwala sa akin, ma'am? Hindi po ako bastos na tao, ma'am. Ayan po ang pumasok sa amin kahapon ng live ni Grace. Ayan po, yung sinasabi mo, Mark Joe. Bastos yan talaga. Pero hindi akin yan. Ito yung screenshot pa niyan. Nakakapanggigil naman po kayo, ma'am. At nanguhusga agad kayo, ma'am, na hindi nyo pa alam yung totoong nangyari. Ma'am Christina, pa-check po itong Huwag kayong gagawa, ma'am, ng reaction video na hindi nyo pa alam na kung sinong gumawa nun. Dapat muna po, baka gusto nyo pong ma'am, pangit po ang ginawa niyo, Ma'am Christina. Hindi po pangit po yun. Hindi po yun tama po yung ginawa niyo po, ma'am. Gumawa kayo ng reaction video na hindi niyo po ako pinanhintulutan kung akin po yun. Nakakabastos kayo po ang bastos. Alam niyo po, nasa social media tayo, ma'am. Hop. Nasa social media tayo, ma'am. Dapat naggagawa muna, bago kayo gumawa ng reaction, ma'am, i-clear nyo muna sa mismo may-ari ng channel kung akin po yun. Bastos kayo, ma'am, eh. Pangalan mo yan, responsibilidad mo yan, ho. Ah, responsibilidad ko yan, ma'am. Totoo kayo, ma'am? Totoo po ba yun? Ma'am, nagbibiro po kayo, ma'am? Ma'am, nagbibiro kayo? Ako, fake account po yan, ma'am. Bakit mapupunta sa akin yan, ma'am? Nakakagigil lang, tol, eh. Mali ang desisyon mo, Christina. Kilala ako nila, ma'am, ilang-ilang. Kilala ako ng mga nag-sponsor sa akin. Huwag mo akong bastusin. Ginamit mo pa yung pangalan ko at ginawa mo pang content. Huwag kang ganyan, ma'am Christina. Gusto mo sugurin ka namin? Bastusin kita kung ganon? Hindi mo ba, ma'am, kine-check muna, ma'am, yung main channel lang ginawa, main channel at yung fake account, ma'am? Hindi ako nagbibiro. Umayos ka. Ma'am, hindi ko rin po ako nagbibiro, ma'am. At hindi ako nang babastos, ma'am, ng tao, ma'am. Hindi, ma'am, eh. Hindi, ma'am, ilang-ilang. Ginamit pa yung ko, ma'am, eh. Ginamit niya yung main channel ko, eh. Ilinagay niya dun sa reaction video niya, eh. Eh, dapat na, tinanyo niya muna ako. Hinanap niya ang pangalan ko at nag-comment siya bago siya gumawa ng reaction video. Ma'am, hindi po kayo ganyan. Huwag kayong ganyan, ma'am. Kalma pa di. Hindi pa di. Siniraan niya ako, 1,000 ang views niya. Fake news yun, fake account yun. Bakit niya papatulan? Alam niya maraming pumapasok na mga gumagamit ng gumagaya ng pangalan. Huwag kayo, ma'am, ganyan, ma'am. I-check niyo muna po na maigi, ma'am, bago niyo kayo maggawa ng reaction video. Hindi po ako bastos na tao, ma'am, at hindi ako gagawa ng kalukuhan, ma'am, nang papasok ako sa ibang live. Nagagano ng sasalita. Tawagan ko muna si B-Boy. Ma'am, baka may mga nakakilala po sa inyo, mga kaibigan ko rin na subscriber. Dapat muna, nagtanong-tanong muna po kayo. Hindi kayo gumawa ng reaction video na walang pahintulot sa akin, ma'am. Ako, ma'am, biktima din po kami. At ginagamit yung pangalan namin sa ibang live. Hindi po ako ganun, ma'am. Hindi ako bastos. Tingnan mo yung channel. Sadyang marami akong video hindi alam sa'yo. Ma'am Christina, nakikinig po ba kayo, ma'am Christina? Sa tingin nyo po ba, gagawin ko po sa inyo yan? Tignan nyo po yung mga video ko po, ma'am, Christina. Nakikinig po ba kayo, ma'am Christina? Ma'am, nakaka-upin kayo, ma'am, nakakabastos kayo. Hindi muna kayo nag-check ng
kung ano yung main channel ko at yung fake account na yon, kung akin po yun. Dapat chinek nyo yun, ma'am. Di kayo dapat gumawa ng reaction video na yung mismo main channel ko ginamit nyo. Paano kung i-report ni YT? Ako ang bastos? Ma'am, nakikinig kayo ma'am ng bastos ako ma'am? Totoo ma'am, bastos ako? Hindi nyo mo ba nakikita yung mga viewers ko dyan? Kung anong pinagtatanggol nila ako? Manyak ka. Ma'am, okay ka lang ma'am? Tingnan mo nga ma'am kung ano, kung gaano ako kaano ako. Ma'am, hindi po ako ang gumamit niyan, Ma'am Christina. Nakikinig po ba kayo? Sinasabi ng mga viewers ko diyan, lahat na hindi po ako yan. Tatawagan ko na si Bibo. Utang ina. Ma'am, sinabi ko ma'am, nasa social media tayo ma'am. May gumagamit na ibang account na hindi. Halimbawa, sa iyo account mo Ma'am Christina, gamitin yan na ibang live. Tapos magko-comment doon ng ano-ano, bastos. Tapos ngayon papasukin kayo ng tao na binastos ka, binastos nyo. Halimbawa, binastos nyo na gumamit. Biboy, pumasok ka nga sa live ko. Nanggigigil ako dito kay Ma'am Christina. Utang. Ma'am, kami ma'am, may tumira sa amin, kakilala namin vlogger, pero hindi namin ginawa ng content. Hindi namin ginawa ng reaction video, ma'am. I-chinek mo po namin muna kung sino po yun. Pag wala kang ebidensya na matkatibayan, ma'am, huwag kang gumawa ng reaction video, ma'am. Kasi sisirain mo lang po yung tao na nagbablog ng tama at marangal. Ma'am, kung hindi mo po ako kilala, ma'am, check niyo po yung mga video ko, ma'am. Ma'am, ito lang, no, si B-Boy. Si Christina, ito, ipipin ko to si Christina. May ginawa siyang video. Yan, si Christina, may ginawa siyang si reaction video na may pumasok sa kanyang kapangalan ko, gumawang fake account ng pumasok kay Grace kagahapon. Pumasok sa kanya. Ngayon, biniktima siya. Ngayon, sinasabi kong paliwanag, hindi naniniwala. Biktima lang si Ma'am Christina. Oo, yan si Sunday nandun live. Si Sir Bipinisboard nandun na sa live ni Grace. Sa tingin mo po, ma'am, gagawa ako ng katarantaduhan? Gagawa ako ng ano? Nasa Seward community kami, ma'am. Huwag mo akong anuhin, ma'am. Sa Seward community po kami. Kilala ako ni Japper Sniper. Kung kilala mo ang vlogger yon. Huwag ka, ma'am, paniniwala sa mga ganyan, ma'am. Mag-check muna po kayo ng ng background kung totoo bang tao yun na naninira sa akin. Kung ako po yun, nakakainis lang ma'am. Gumawa pa kayo ng reaction video, nasa 1,000 na po ang views nyo. Para sa amin, viral na po yun. Ma'am, ginawa nyo po akong ang dami nag-comment po doon. Dapat ma'am, nag-check muna po kayo. Nag-check muna po kayo ng kung akin po yun. Yan, nakapin si Christina. Ma'am, paninira po yan, ma'am. Parehas tayo biktima, ma'am. Pero hindi mo dapat kailangan gumawa ng reaction video na hindi pa alam ng mismong naninira sa akin. Kayo, ma'am, basta-basta lang kayo, bara-bara lang po kayo bumawa agad, ma'am. Wala kayong alam. Huwag kayong manghusga sa kay Mark. Oo. Ma'am, nakakainis lang, ma'am. Kapal na mukha. Di pa sikat. Paano yan? Kaya kung sumikat yan, itong muntadingding na to. Christina, hindi po ako gumagawa ng katarantaduhan. Kilala po ako ng Seward community at sa grupo namin. Huwag po kayong ganyan, ma'am. Ginawa nyo pa ng reaction video, kinuha nyo pa mismo yung ko. Yung aking yung aking logo. Ma'am, nagtatanong muna po kayo, ma'am. Bago kayo gumawa ng ma'am.
Christina, delete mo yan. Susugurin ka namin, Ma'am Christina, pag di mo ginawa po yan, i-delete mo yung video na yan. Nasa social media tayo, Ma'am Christina. Alam mo, may gagawa po ng kapangalan mo na mangbabastos. Kami, biktima rin po kami niyan. Pwede po kayong kasuhan ni Mr. Sir Mark at cyber libel case pagkatao niya. Aantayin ko sa live mo, pag live po kayo ngayon. Huwag kayong ganun, ma'am. Dapat, ma'am, nasa social media po kayo, ma'am. I-check nyo muna po yung nambabastos sa'yo o hindi. Paano, ma'am, kung gumamit pa kami may gumamit pa ng ibang ninja, ma'am. May sikat pa, mas sikat pa roon, ginagamit pangalan, tapos paninira lang. Ma'am, huwag kayong ganyan, ma'am. May laki ang respeto ko sa mga babae, ma'am. Yung asawa ko, ma'am, kahit isang beses, ma'am, hindi ko pa nasaktan yan. Huwag kayong bastos, ma'am. Nakakagigil kayo, ma'am. Ako, ma'am, gagawa ako ng kakatarantado nyo, ma'am. Ikakapahiya yung mambabastos sa inyo, ma'am. Kayo, ma'am, ang bastos, ma'am. Pares tayo biktima dito, ma'am. Ginagamit na yung pangalan ko. Huwag kayong manghuhusga, ma'am. Bastos ako. Comment nyo palang pagbungad nyo, ma'am. Ganun na agad babanat nyo, ma'am. Hindi muna kayo nagtanong sa akin, ma'am. Ha? Kung anong ano. Huwag kayong, ma'am, ano. Marami ako sponsor, ma'am. Marami nag-sponsor po sa akin. Hindi ako nagyayabang. Si ma'am ilang-ilang. Yan ba yun? Nasa ibang bansa yan. Di ba magtitiwala yan kung bastos akong tao? Si Will 28, Matthew and Mommy's Word, Sir Jaime Vera, Kuya Ri. Ma'am, bago kayo, ma'am, gumawa ng reaction video, ma'am, tignan nyo muna po ang background. Yun ang aking opinion, ma'am. Yung opinion ko, ma'am, huwag nyo masamain. Kasi parehas tayong biktima. Ginagamit yung pangalan ko po na ibang tao. Hindi po akong gumagamit yan. Yan, si Ma'am Mupan Fitness, Ma'am Mupan, Nay Mupan. Sinisiraan po ako ni Christina, Ma'am Nay Mupan. Sabi daw, bastos po ako. May pumasok po na gumagamit ng pangalan ko po. Sir Mark, harapin mo yung gumagamit sa YT mo. Yung kasuhan mo. Hindi nga namin po mahihanap, Ma'am Jima. Hindi namin matrace po yung tao na yung gumagamit ng YT ko, na gumagamit ng fake account. Pero hindi niya dapat magawa siya ng reaction si Ma'am Ma'am Christina. Reaction video na para gawin yung content yung aking pangalan, yung channel ko. Paano kung i-delete ni YT? Paano kung mag-viral, ma-delete? Hindi mo muna clear. Huwag naman kayo ganyan, Ma'am Christina. Sinasabi ko na po sa inyo at andyan mismo yung mga viewers ko, mga kaibigan ko, mga nag-i-sponsor sa akin, na nagsasabi sa inyo na hindi yan siya. Hindi pa rin kayo maniwala. Magsisinungaling pa rin ba ako, Ma'am Christina? Yan, si Nanay Mupan Fitness, Planet Sword yan. Baka hindi ka pa nga kilala eh. Mas baka kilala pa nga ako eh. Ang Sword eh. Huwag kang bastos, Ma'am Christina. Ma'am Christina, ako po magpapatunay na hindi bastos si Mark. Oh, si Nanay Mupan yan. Sa Sword, Planet Sword. Pero binabastos mo ako, Ma'am Christina. Basher po yan. Chichik nyo muna po yung tao. At tanungin nyo muna kung ako yun. Hindi basta-basta gumagawat kayo ng reaction video na tayo papahiya nyo yung tao. Kayo pong bastos, Ma'am Christina. Pares tayong biktima. Ako ginagamit yung pangalan ko sa ibang pambabastos sa mga tao. Pero ako, hindi ako gumagawa ng ganyan. Hindi ako nang babastos. Kilala ko sa Planet Sword. Team Mayor, kilala ako. Kasangga. Baka gusto mo pasugod namin kayo. Sugurin yung channel mo. Pag hindi mo pa pinarip, dinilit yet, ma'am. Tingnan mo, ma'am. Tandaan nyo, ma'am. Pag hindi nyo po i-delete po yung video na yan, yung paninira nyo sa akin, tingnan nyo po. Papasugod ko yan sa Planet Sword at Team Mayor. Papareport namin yung channel mo. Gumagawa kayo po ng reaction video na wala kayong pahintulot sa tao.
Ako lang ma'am, kaya ako naiinis ma'am. Ginagamit nyo. Puro may nagko-comment sa inyo na ganyan ma'am. Kakapangalan ko. Re-reactionan video nyo muna po. Hintayin kita sa live ko. Eh, sige, papasukin ka namin live mo. Gusto mo, tambakan namin yan. Pade, nakakabuisit lang pade. Nagre-reaction video siya na hindi niya pa alam yung background ng ibang tao. Paano ko nag-viral? O dinilit ni Whitey yung Whitey ko? Matutuwa ka? Pares tayong biktima rito, Ma'am Christina. Pero wag kayong ganyan, ma'am. Magtatanong ka muna. Alam mo na sa social media ka, ma'am, may gagamit po, manggagamit na ibang pangalan yan. Mag-live ka po, Ma'am Christina, ngayon. Papasukin ka namin. Huwag kayong bastos, ma'am. Siniraan nyo ako sa channel nyo, ma'am. Pag sinabi ko sa nila, report ka, baka i-report ka nila. Masamaw ka pa ba? Kailan ka ulit? Kapal ng mukha mo. Hayop ka nga, Joey. Joey. Ray TV. Makmak, shout out sa'yo. Sana nga wala kang anak. Sana wala kayong asawa. Kaya mo yung, mo, tirada ka agad. Tirada mo, ma'am. Ang galing mo. Manira. Alam mo, di kita mahal. Hindi ako matatakot dahil responsibilidad mo yan. Pangalan mo yan. Bakit ako magpapa-reaction? Bakit ang magpapasalamat sa kaba? Na magko-comment ka ng kamanyakan sa live ko. Ma'am, nag-iisip po ba kayo? Nag-aral po ba kayo, Ma'am Christina? Ano bang sinasabi sa inyo? Ma'am Christina, kung kilala kayo ng Sword community po, magtanong-tanong muna po kayo. Hindi kayo basta-basta gumagawa ng reaction na hindi niyo po alam. Biktima ako, ma'am. Sinisiraan ako ng tao. Kayo kinomitan ng masama. Ako pa ang masama? Ha, ma'am? Nag-iisip ka ba, ma'am? Sinabihan ka na po na hindi po ako yan. Fake account yan. Ba't ayaw mo maniwala, ma'am? Kilala ako ng Sword community, ma'am. Kilala ako ng Idol Jeff. Pag si Idol Jeff pasukan yan ng ganun, hindi maniniwala si Idol Jeff na ako yun. Baka mag-comment agad yan. Ay mag-chat sa akin. Adik siguro yan. Hindi naniniwala, Tol Jumar. Ma'am Christina, ano po ba ang gusto nyo, ma'am? Nandito na po kayo sa live ko at nagpapaliwanag po ako sa inyo na hindi po ako yan. Hindi pa kayo naniniwala. Ako mananarantado ng babae. Ma'am, magpapamura na lang ako, ma'am, na ay naku si Ma'am Christina. Hindi nga po ako yan, Ma'am Christina, yung nag-comment sa inyo. Ito po, ha. May nag-comment din kay Grace. Naandun ako sa live ni Grace. Ito po, Ma'am Christina, oh. Kapangalan ko po, nandyan din ang pangalan ko, Ma'am Christina. Naniniwala pa rin ba kayo na ako yun? Ayan, Ma'am Christina, oh. Oh. Ako, yung naka-jacket, may jacket. Yan, nagko-comment na yan na walang jacket. Yan po ang fake account. Ayan. Ma'am Naimupan, hindi po naniniwala si Christina, Ma'am Naimupan, sa akin na hindi po ako yun. Pinaninindigan niya na po na ako yun. Ang tanga rin nitong hayop na to eh. Nag-aral ka ba, Ma'am Christina? Alam mo ba yung mali at tama? Mali po kayo manira ng channel ko. Hindi kayo karapat-dapat sa Whitey, ma'am, kung ganyan po kayo. Wala kayong malawak na isip. Paano, ma'am, may gumawa pa ng ibang channel na pumasok sa inyo, ma'am? Tapos kakilala nyo, tapos bastusin kayo. Maniniwala kayo agad. Mary Grace Francisco, ma'am, Naimupan. Saan kay Grace?
comment mo nga dyan yung ano, nai-stress ako ah. Hoy, hindi ako tanga. Hindi ka tanga, ma'am. Oo, hindi ka tanga. Pero hindi ka pa rin naniniwala na hindi ako yan. Sa dami na nagko-comment dyan, mga kaibigan ko, na hindi ka pa rin naniniwala. Christina, ikaw ang hindi karapat-dapat dahil pangalan mo yan. Nako. Ma'am, nasa social media ka, ma'am. Marami pong gumagamit ng fake account, ma'am. Ganyan talaga, idol. Maraming buisit sa social media. Inggit siguro yan kasi gumaganda ang channel mo. Tawanan mo lang yan. Hindi, Larry, Mumba. Ito si Christina, pinaninindigan niya na ako daw ang nagko-comment. Hindi si Sangkay yun pumasok sa inyo. Pumasok na. Pinakita ko na Sangkay Grace. Baguhan yata sa White pang ninja. Makmak, iwan ko dito sa tao na to. Ma'am Christina, hindi ko po alam kung ano pa ang gusto niyong paliwanag ko. Basta sinasabi ko po na hindi po ako yung gumagamit na yan, ha? Kung ayaw maniwala, pwede namin sugurin yung bahay niyo po. Ngayon na po. Kayo mag-desisyon kung anong gusto niyo po. Pero kung hindi niyo i-delete, ma'am, yung video niyo ginawa niya, reaction video na pananira, pwede kayong makasuhan dyan, ma'am. Ma'am, ano ba ang content niyo, ma'am? Reaction video, ma'am. May pumasok lang sa inyo, ma'am, na ginaganong kayo, ma'am. Sasabihin nyo na ako po ang nagaganyan. Yan, Tol Katano, andyan si Christina. Ako daw yung bastos sa kanya, yung nakapin. Tingnan nyo yung reaction video niya. Umabot na 1,400. Hindi pa rin maniwala na hindi ako yun. Ito po, ano ba yan? Alam mo na ganyan, may gumagamit na pangalan mo. Bakit di pa gumawa ng public announcement na may gumagamit ang pangalan mo? At baka gamitin sa masama. Ano ba, ma'am? Ma'am, kayo, ma'am, pag once na nasa social media kayo, ma'am, at alam nyo maraming gagamit ng fake account, matitrace ko ba yan? Ano ba ako sa tingin mo, ma'am? MBI para matrace ko yung taong gumagamit ng fake account ko. Ngayon nandito na kayo sa live ko, ma'am. Hindi pa rin kayo naniniwala, ma'am. Paano, ma'am, kung may mga gumagamit pa ibang account, ma'am? Tapos sisiraan lang sila. Katano, tawagan mo tawag kay Boy Dogs. Thanks. Tol Makmak, Miguel Ocharat. Yan, si Katano. So word yan. Pag-contra video ka din para may pagtanggol mo sarili mo at makita ng iba na may nagamit ng pangalan. Oo, Tol Katano, sige gagawa. Bro, barado na utak niya pagkakainitan ko, ayaw na maniwala sa'yo. Oo nga, Tol, machete. Ayaw maniwala sa akin talagang tao na to. Pumasok si Nanay Mupan. Pumasok na ng mga Seward community. Mga kaibigan ko sa Seward. Hindi pa rin naniniwala tong tao na to. Tapos gumawa ka pa ng reaction video, Ma'am Christina. Hindi muna po kayo nagtanong sa akin o sa mga ibang kaibigan nyo na po na nakakilala sa akin. Baka may mga kaibigan ka po dyan na nakakilala sa akin. Pete Dominic, Talisay, buisit ka. Ay, paano di magagalit? Ayan, yung mga yan nandito sa yung si Pete at si Edison. Mga yan, Christina, mga yan. Sa tingin mo ba, kung manyakis ako, magsisi-comment
sa akin. Visit na to. Hindi nakikinig. Nakikinig ka ba o nag-aral ka ba? Hindi. Kaka-insta. Nakahain yung account. Kanino, Nay? Papadalan ko ng bomba ka po yan. Tawag mo si Japper Sniper bago ka mag-reaction kay Christina para malaman niya kung sino ka. Pero hindi na po yun. Hindi na kailangan si Idol dyan. Gagawa na lang ako ng video. Hindi ko ma-check. Oo, ma'am, ano? Panay mo, pan. Wag mo na pansinin, sir. Di mo na makikita ang channel niyan sa darating na mga araw. Gawan mo rin ng reaction video yung reaction video. Oo, Tol Jomar. Gagawa akong video ngayon. Ma'am Christina, hindi po magagawa ni Tol Mark Joe. Yun, kilala po namin yan. Hindi po kami kumakampi sa mali. Tol Jomar, Sarati Migalaw Sarati. Huwag nyo na isali si Idol Japper Sniper. Yakang-yakan ng Team Boom yan. Tol Verdo, shout out. Tol, mayroon dito yung nakapin. I-check nyo yung channel niya. Tol Verdo. Pasukin nyo dyan yung mismo niyang video na ginawa niya, reaction video. Ang sabi niya, ako daw po ang gumagawa naman, minamanyak ko daw siya. Mamanyakin pa ba kita, ma'am? Hindi po ako bastos, ma'am. At hindi po ako nananakit ng babae ng mga ganong salita. May respeto po ako. Hindi po kayo naniniwala sa mga tao na andyan. Hindi po kayo siguro familiar sa Sword community. Ma'am. Idol compounder at guwapo, love you, Tol Verdo. Yan po, nagsisipasok na sila kasi share ni Ma'am Nanay mo pa sa GC namin yung live ko. Pero hindi pa rin kayo naniniwala, Ma'am Christina. Ma'am, kayo po bahala, ma'am, kung hindi nyo po i-delete po yung ginawa nyo pong reaction video na hindi nyo naman po sure na ako po ang nang mabasto sa inyo. Fake news po yun at fake account po yun, ma'am. Huwag kayo gumawa ng fake news, fake account, ma'am. Pinapakita ko na sa inyo po, ma'am, yung pumasok kay Grace sa live niya na ito ay binabastos nga siya. Di pa rin kayo naniniwala, ma'am. Ayan, oh. Yan, yung Mark Jowaray TV na fake account. Hindi po akin yan. Fake account yan. Dapat muna, ma'am, bago kayo gumawa ng reaction video, itinatanong-tanong nyo muna po sa mga kaibigan nyo kung kilala nyo ba ito si Mark Jowaray TV. Ako gagawa pa ako ng account na ikasisira ng channel ko. Ma'am, kaya nga ako nagsisipag mag-vlog, ma'am, para gumanda yung channel ko, hindi para manira ng tao. Maganda asawa ni Tol Mark, kaya di siya mag-aaksaya na oras para manyakin siya. Ayaw maniwala, Tol, sinasabihan na siya. Nagsipasok na nga kayo ang Sword community, ayaw pa di maniwala. Hindi siguro to pamilyar. Ito paninda ko, gusto mo bigyan pa kita. Tandaan ko. Diyos ko po, ma'am. Mark Kabayan, wag mong intindihin yan kasi buang yan. Bubo, mahirap makaintindi, nakakabwisit talaga namin. Kilala si Mark, hindi bastos ang natao yan. Yan si Ate Pia. Yan yung nandyan, oh. Yan yung nag-comment ngayon, Edison. Hindi ka naniniwala, ha? Christina. Kilala si Mark.
Loko-loko to, di naniniwala ang puta na pinanindigan na ako daw. Tingnan mo yung mga palibre mga gulay-gulay dyan, tsaka mangga. Baka hindi ka nabigyan. Baka masama ang loob nyo. Yan ang nakapin, si Christina. Pin, yung Christina. Sa Birong Bilones. Umakyat na yung tamod sa utak, buisit. Weirdo, hello, sabi ni Boy. Wala na akong magagawa sa iyo, ma'am, kung hindi ka maniniwala. Pero sinasabi ko po sa inyo, hindi po ako bastos na tao na iniisip niyo po. Naggawa pa kayo ng reaction video. Manyak na basher. Diyos ko po. Sandaan po. Brenda, Christina, magtanong ka muna ha. Community ng Sword, lalo na kay Japper ng Bukana. Isang leader ng YT YouTube ang Bukana. Hayaan mo yan, Mark. Sarado utak niyan. 193 subscriber, Noy Werdo. Ito tol Werdo, yung nakapin, si Christina. Nandun ako, pumasok ako doon sa kanya. Di pa rin siya naniniwala, pinagpapatuloy niya yung reaction video niya. Ma'am, dadami po yung video views niyan, ma'am, pag pinasok ng Sword yan. Pero wag kayo ma'am gumawa ng reaction video na wala kayong katibayan na ako yung naninira sa inyo at nagbabastos sa inyo. Di po ako bastos na tao, ma'am. Report nyo na lang ang video. Hindi naniniwala po. Sirado na utak nyo, ma'am. Hindi kayo naniniwala. Paano pag may pumasok pa sa inyo na ibang vlogger? Kala mo naman, kamanyak-manyak ang tsura, sarado ang putik. Oo nga tol, pati putik na yan. Oh, ang dami mo ng views. Pero di ako papayag na hindi mo i-delete ko. Yan, pakipasok nga to, mag-comment ka ngayon doon. Maggagawa ko ng reaction video. Babalikan kita, Ma'am Christina. Tandaan nyo na, ma'am. Sa mga ganyan, ma'am, dapat nag-check muna po kayo. Kala ko ba magla-live kayo, Ma'am Christina? Hinihintay ko yung live nyo, hindi pa kayo naka-live. Naabangan ko po yung live nyo, hindi pa kayo nagla-live. Ay, naku, Ma'am Christina. Tingin ko ya. Ito, ayan. Ay, dito, hindi makita. Naiinis ako ah. Ayan, kumaring FW. Hindi lang gumagamit ng ko. Tapos ngayon, pinapakalat sa ibang ano. Oo. Mag-appeal ka, Mark, using to account report mo. Sige po, Nay. Thank you, Nay. Hindi ako nalalait, pero hindi siya kamanyak-manyak talaga. Nako po naman.
Gago to si ma'am. Uno ka, mami. Magano dito mo. Sa likod mo ilagay ang camera mark para maniwala. Ayan. Labo-labo naman ang camera mo. Loading ba? Loading? Tol, mabitro yan. Di maniwala. Tao na to. Di sana nagdagdag ka subscriber sa'yo. Ang views, ma'am, ang paninira sa kapwa vlogger, ma'am. Hindi maganda po yun, ma'am. At wala po kayong i-appeal mo ko, appeal mo na lang kuya. Oh, sige, ano kung gagawa kong reaction video. Hindi makatindi, sinabihan ko na hindi ako yan. Ayaw maniwala. Hindi ba niya naisip yan na talagang mangyayari yan? Oo, pag nasa social media ka talaga, may gagaya talaga ng pangalan mo at logo mo. Gagamitin nila paninira. At least ngayon, di na ako kabado kasi naalam na ni Ma'am Nanay Mupan at mga tolverdo ng ibang mga Sword community kung anong nangyayari sa YT ko. Marami nang nakakaalam at yan, nagsisipasok sila. Ma'am Christina, di kayo tunay na Tolverdo, happy birthday. Mayroong gumagamit ng account ni Japper. Idol Japper, Japper Sniper, may gumagamit ng account pero ginagamit ng pinapaano at agad. Di sila naniniwala si Japper yun. Ito hindi naniniwala eh. Akala niya, mamanyaking ko pa siya eh. Aray mo. Alam mo, normal ang social media na may magko-comment ng kabastusan. Wala tayong magagawa dyan, Grace. Ang kailangan natin kausapin dyan, si Christina. Ayaw niya maniwala. Hinihintay ko mag-live, hindi pa rin nagla-live. Huwag nang pansinin ang mga sat-sat na yan. Gawan na lang ng reaction at paninira sa'yo, Mark Jo. Sige po, mamilang ilang mamaya po gagawa ko. Wala na tuloy na benta mangga. Kaya ako mangga yun. Mamaya, ako, may inis. Hindi tayo, Robin. Kailangan muna natin itong kausapin si Christina. Pag hindi talaga tong maniwala na hindi ako yun, siya na bahala magdesisyon sa gagawin niya. Tol, magawa ko. Wala tuloy ako gana na magtinda. Ako to ho. Sino to? Bidogs? Hindi, ang inaano ko ba, yung pangalan ko, ginamit doon sa ibang nagla-live. Ngayon to si Christina, sinasabihan ko na hindi ako yun. Ayaw maniwala. Manyakis daw ako. Ibang manyakin pa kita. Maulo, puta. Ano ka bangag? Ano ka ba? Vlogger ka ba ni Duterte? Ano? Ayaw patingin. Kumuha ka lang ng views sa akin eh. Di ba? Pag ako pa lang pag ginagawa ng tandaan po tumpok. Magpasalamat ka na kahit 1.5 views ka na. Pero di ako papayag, di mo i-delete yan. Huwag kang aray mo dyan. Pero kilala pala siya. Mataas mga views niya. Tol Bredo, alam ko naman yun. I love you, Tol Wardo. Salamat sa support nyo. Nay, salamat Nay Mupan. Mabuti hindi pa pumasok si Ma'am May Santos at si Sir Edo G. Naku. Susugirin ka talaga doon. Maniwala ka sa akin, Ma'am Christina, pag di mo dinilit yan. I-appeal ko yan sa Sword community. Kayo pong bahala. Gumawa kayong reaction video na wala kayong pahintulot. At hindi nyo muna
tinanong mismo sa akin kung sa akin po yun. Sige, ingat lagi. Okay, ako naman, mamilang ilang po bang kumusta? Sa litro viewer, ngayon lang ako ng litro viewer sa aray ko. Ayos na yan. Kahapon ko pa naisipan yan dapat magagawa ng reaction video. Naunahan ako. Ako may pumasok sa akin, Tony ba, Kuya Aw, na mga ninja. Chinik ko. Walang video, walang ano. Malalaman mo yung totoo, yung main channel mo eh. Kung akin yun eh. Makikita mo yung mga video, hindi marunong mag-isip eh. Ako may pumasok sa akin si Tony ba, si Bornok, sinabi ko kay Bornok, Idol Bornok, may pumasok sa akin si ganito, si Bornok. Minumura-mura ako. Sabi niya ni Bornok, huwag kang maniwala doon. Hindi akin yun. Tapos si Tony ba, kinausap namin, Tol, may pumapasok sa akin na ganito pangalan mo. Cleaner ko muna. Sabi, hindi akin yan. Tapos Kuya Aw, chinik ko rin. Kuya, may pumapasok sa akin, hindi akin yan. Oh, ako naniwala ako kahit pinagmumura ako, kahit nilait yung anak ko. Siya, kahit sabihan mo na hindi akin, ayaw pa naman maniwala. Diyos ko naman ate, Ma'am Christina, ano ba naman mayroon kayo po? Nakakahiya po yung ginagawa nyo, ma'am. Hindi po yung nais-nais po, ma'am. Okay, Christina, mag-isip ka. Hindi yan si Mark. Si Mark may moderator sa'yo. Ang nag-comment, walang moderator. Pick yun. Hayaan mo yan, Mark. Makakarating yan kay Bidogs at Japper Sniper. Hello, Ma'am Brenda. Ilan days na yan, kuya? Kahapon lang yan, Kahapon lang niya ginawa ng reaction video. 7 hours lang ng, Hindi ko nga alam, kasi kahapon lang din pumasok yan kay Sangkay Grace. Ito nga yung screenshot ko pa nga yung nagko-comment kay Sangkay Grace kahapon sa live niya Ayan Ayan yung Mark Joe. Nako, bata, wag kang lalapit, halimaw. Buksan mo ilaw para makita mukha mo. Yan Inaano yan ni Ipin, iaaway. Ito pa, mayroon pa yan. Ayan. Inaano yan, hindi akin yan. Ayan Maria P, maluwag ka sa inlex. Ha. Ito yung akin, yung may jacket. Ayaw maniwala po. Hello, brother Kaidin. Hello, my brother from another mother. How are you? How is your day going? Nako, Kaidin, I'm good. Not bad. Because my channel is, si Raimi. Kaidin, my channel is may gumagamit ng channel ko.